ng Pilipinas. Iba't ibang ugali at gawin sa may gitnang luso lumuwi. Ang mga rin binibigay ay ang pagwawagin. Isang yaman sa inyo ay sa bulaklak, magsilak ka.
Kamusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente. Mula rito sa Borok Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng Schools Division of Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26 sa bayang napapakinggan sa 828 AM DZTC Radyo Pilipino Tarlac at napapanood sa Converge Cable Channel 100. Magandang buhay, mabuting tao! Kumusta kayo mga giliw naming tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, baitang 4, Ginang Tessie P. Urbano. Sumasahimpapawid mula sa Kamiling Tarlac, nasasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na napapahalagahan ang lahat ng likha sa pagpapakilala ng iba't ibang uri ng halaman. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na mga anak sa ating pagpapatuloy sa ating aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Bago natin simulan kung nating leksyon, nais ko munang ipaalala kung natatandaan niyo pa ba ang inyong tinalakay noong nakaraan. Natatandaan niyo pa ba ang mga ito? Mabuti naman kung oo ang inyong mga sagot. Tungkol saan ang inyong inaral noong nakaraang linggo? Kung ang inyong sagot ay napahahalagahan ang lahat ng mga likha gaya ng pangangalaga sa mga halaman gamit ang iba't ibang kagamitan, kayo ay tama. Mga anak, may inihanda akong maikling gawain. Isulat ang masayang mukha kung tama ang pinahahayag ng pangungusap at malungkot na mukha naman kung mali ito. Para sa unang bilang, kailangang linisan at hugasang mabuti ang mga kagamitang ginamit sa paghahalaman upang hindi ito kalawangin. Kung ang sagot ninyo ay masayang mukha, kayo ay tumpak. Ikalawang bilang, laging hasain ang talim ng mga kasangkapan upang hindi ito pumurol at masira. Kung ang sagot ninyo ay tulad nito, masayang mukha, mahusay mga anak, tama kayo. Ikatlong bilang, iwasang paglaruan ang mga kagamitan sa pangangalaga ng halaman upang maiwasan ang aksidente. Kung ang sagot ninyo ay
masayang muka, kayo ay tama. Ika-4 na bilang. Ilagay kahit saan na lang ang mga kagamitang ginamit sa paghahalaman pagkatapos gamitin. Kung ang sagot ninyo ay malungkot na mukha, kayo ay tama. At panghuling bilang, ang wastong pag-aalaga sa mga kagamitan ay nangangahulugang husto din ang pangangalaga natin sa ating mga halaman. Kung ang sagot ninyo ay masayang mukha, kayo ay tama. Napatunayan kong alam na alam ninyo ang inyong nakaraang aralin. Ngayon ay humanda na tayo para sa panibagong aralin. Makinig na mabuti dahil magsisimula na tayo sa ating talakayan. Ang ating leksyon ngayong araw mga bata ay tungkol sa pagpapahalaga sa lahat ng likha sa pagpapakilala ng iba't ibang uri ng halaman. Mayroon akong ipapakitang larawan mga anak. Ano kaya ang masasabi ninyo sa larawang ito? Maaari kayong sumagot sa pamamagitan ng ating comment box sa mga nanonood ng ating FB Live. Nababasa ko, ang mga larawan ay tungkol sa iba't ibang uri ng halaman sa ating paligid. Tama ang sinabi ni Natalie. Sa kasalukuyan ay naging abala ang mga tao sa pagtatanim mula noong nagkapandemya. Nabigyan ito ng dagdag na pansin at pagpapahalaga. Ito ay mainam dahil ang mga tanim ay nagbibigay sa atin ng maraming benepisyo. Mga bata, tandaan natin na ang paghahalaman ay isang sining ng pag-aayos at pagtatanim ng mga halaman tulad ng ornamental, gulay at punong kahoy o iba pang bago ninyo sagutin, ay samahan ninyo ako sa pagbabasa o pakikinig sa maikling tula na isinulat ng isang batang tulad ninyo. Ito ay may pamagat na Ang Aking Mga Halaman. Isinulat ni Teresa Lee Urbano at iginuhit ni Maria Lydia Raita P. Urbano. Maaliwalas na umaga. Bumungad sa tuwina. Matamis na ngiti ay kaaya-aya. Magandang umaga aking mga halaman. Kayo ay nagbibigay sigla. Paligid ko ay sumasaya. Kayo ay kahalintulad ng ibang nilalang. Inaalagaan, inaaruga, at minamahal. Napakagandang pagmasdan, mga bulaklak at sanga, mga talulot at dahon. Talagang nilalagyan ng pataba upang lalo kayong gumanda. Kayong mga halaman ay kapaki-pakinabang. Nagbibigay pagkain sa aming nilalang. Kaya, marapat lamang kayo ay alagaan, laging pahalagahan, at pagmalasakitan. Matapos ninyong mabasa at mapakinggan ang ating maikling tula, ay may mga katanungan ako sa inyo.
na dapat ninyong sagutin mga anak. Sa unang tanong, tungkol saan ang tulang isinulat ni Teresa? Tungkol saan ang tulang isinulat ni Teresa? Kung ang sagot ninyo ay, ito ay tungkol sa pagpapahalaga sa mga halaman, kayo ay tama. Pangalawang bilang, paano inilarawan ni Teresa ang kanyang mga halaman? Paano inilarawan ni Teresa ang kanyang mga halaman? Ang sagot ay, inilarawan ni Teresa ang mga halaman na magaganda at kahanga-hanga. Tama ang sagot ni Haynes. Pangatlong bilang, paano niya pinapahalagahan ang kanyang mga tanim? Paano niya pinapahalagahan ang kanyang mga tanim? Ito naman ang sagot ni Lander. Inaalagaan niya ang mga ito tulad ng dinidilagan, tinatanggalan ng mga damo, at nilalagyan ng pataba. Magaling ang iyong sagot, Lander! Pang-apat na bilang. Bakit pinapahalagahan ni Teresa ang kanyang mga tanim? Bakit pinapahalagahan ni Teresa ang kanyang mga tanim? Ayon sa sagot ni Dandan, dahil ang mga tanim ang nagbibigay sigla at saya sa kanya. At ito rin ay nagsisilbing pagkain. Tama. Panglima, bilang mag-aaral, paano ninyo maipakikita ang pagpapahalaga ninyo sa mga iba't ibang uri ng halaman? Paano ninyo maipakikita ang pagpapahalaga ninyo sa mga iba't ibang uri ng halaman? Kung ang inyong sagot ay tulad nito, aalagaan at huwag sisirain ang mga halaman. Magtanim ng iba't ibang uri ng halaman sa bakuran. Kayo mga anak ay tama! O kumusta ang inyong mga sagot? Tama ba lahat? Binabati ko kayong lahat. Mga anak, nalaman natin mula sa ating tula kung paano pahalagahan ang iba't ibang uri ng mga halaman. Marapat lamang na ating alagaan ang mga halaman dahil sila ay nagsisilbing pagkain sa atin at nagbibigay saya bilang libangan. Ngayon ay ating pag-usapan ang iba pang uri ng halaman na dapat nating malaman. Suriin natin bawat isa. Mga iba't ibang uri ng halaman na karaniwang makikita sa ating paligid. Una ay mga halamang ornamental. Ang mga halamang ornamental ay mga tanim na namumulaklak at hindi namumulaklak. Sa pangangalaga ng mga ito ay dapat nasisikatan ng araw ang mga halaman, may sapat na tubig at lagyan ng pesticide o insecticide. Lagyan din ng pataba. Huwag nating pitasin ang mga bulaklak ng mga halaman dahil kadalasan sa mga bulaklak nagmumula ang mga bunga at buto ng mga halaman. Pangalawa, mga halamang baging o vines. Ito ang mga halamang gumagapang tulad ng ampalaya. Paano natin pahahalagahan ang mga halamang baging? Kailangang lagyan ng balag o poste upang magsilbing gapangan at gabay ng halaman o talian kung kinakailangan upang suporta ng halaman. Pangatlo, halamang palumpon o shrubs. Ito ay mga halamang hindi gaanong lumalaki ang taas, pero may matitigas na sanga tulad ng rosas. Sa pag-aalaga ng halamang palumpon ay dapat laging putulan o i-trim ang mga sanga nito. Gumamit ng matalim na bulok sa pagputol ng mga sanga. Pang-apat, halamang tubig or aquatic plants. Ito ay ang mga halamang nabubuhay
tulad ng water lily at lotus. Paano natin maipakikita ang pagpapahalaga sa mga aquatic plants? Dapat ay panatiling nasa tubig ang halaman at tanggalin ang mga tuyong dahon nito. Panglima, aerial plants. Ito ay mga halamang nabubuhay nang nakabitin sa hangin o hindi itinatanim sa lupa, tulad ng orchids. Upang mapangalagaan ay dapat lagyan ng bunot o coconut husk ang mga ugat nito. Diligan palagi ang halamang aerial plants. Pang-anim, halamang gamot o medicinal plants. Ito ay ang mga halamang nagbibigay lunas sa ilang karamdaman ng mga tao tulad ng oregano, kutsay at luya. Upang mapangalagaan ang mga halamang gamot ay ugaliing bungkalin ang paligid ng mga halaman. At upang maging mabilis ang kanilang paglaki, iwasang mabungkal ang mga ugat nito upang hindi ito mamatay at tanggalin ang mga damo sa paligid nito. Pangpito, punong kahoy. Ito ay mga halamang tumutubo bilang puno at maaring namumunga at mayroon ding hindi namumunga. Halimbawa ay mangga, bayabas, nara, akasya at iba pa. Sa paanong paraan may pakikita ang pagpapahalaga sa mga punong kahoy? Kailangan ay sapat ang sikat ng araw sa mga halaman. Sapat na patubig din ang kailangan. Lagyan ng pesticide o insecticide at sapat na espasyo ang bawat puno upang lumaki at maging mayabong ang mga ito. Naintindihan niyo ba ang ating tinalakay, mga bata? Sana ay nagbigay sa inyo ng linaw ang mga nabanggit na iba't ibang uri ng mga halaman sa ating paligid. Gayon din ang mga pagpapahalaga nito sa kanila. Ngayon ay humanda na para sa katanungan. Alam ko na kayang-kaya ninyo ang mga ito. Para sa unang tanong, anong karaniwang namamasdan o nakikita sa kapaligiran ang nabanggit sa talakayan? Anong karaniwang namamasdan o nakikita sa kapaligiran ang nabanggit sa talakayan? Kung ang sagot ninyo ay tulad nito, ang karaniwang namamasdan o nakikita sa kapaligiran sa ating talakayan ay mga halaman o pananim, kayo ay tama. Para sa susunod na katanungan, ano-ano ang mga dapat nating gawing pangangalaga sa mga bulaklak upang maparami natin ang uri ng mga halaman? Ano-ano ang mga dapat nating gawing pangangalaga sa mga bulaklak upang maparami natin ang uri ng mga halaman? Kung ang sagot ninyo ay tulad nito, ang mga bulaklak ng mga halaman ay dapat huwag pitasin dahil dito nagmumula ang mga bunga at buto nito. Kayo ay tumpak, mga anak. Susunod na katanungan, napansin mong may tumutubong mga damo sa paligid ng halaman. Ano ang dapat mong gawin? Napansin mong may tumutubong mga damo sa paligid ng halaman. Ano ang dapat mong gawin? Kung ang sagot ninyo ay tulad nito, tatanggalin ko ang mga damo sa paligid ng halaman. Kayo ay tama. Ito na ang susunod na katanungan. Lumalaki na ang halamang gumagapang sa inyong bakuran. Ano ang dapat mong gawin? Lumalaki na ang halamang gumagapang sa inyong bakuran. Ano ang dapat mong gawin? Kung ang sagot ninyo ay tulad nito, lalagyan ko ng balag o poste ang halaman upang ito ay magsilbing akyatan ng halaman. Kayo ay tama. At ang panglimang katanungan, paano mo aalagaan ang mga halamang nabubuhay sa mga sanga, nakabitin at hindi itinatanim sa lupa? Paano mo aalagaan ang mga halamang nabubuhay sa mga sanga, nakabitin at hindi itinatanim sa lupa?
Ang tamang kasagutan ay lalagyan ko ng bunot o coconut husk ang halaman at palagi ko itong didiligan. Tama ang inyong sagot, mga anak. Kumusta ang inyong mga score? Alam ko, mga anak, na nakuha ninyong lahat ang mga tamang kasagutan mula sa aking mga katanungan. Binabati ko kayong lahat. Mahalagang tandaan, mga bata, ang mga sumusunod na konsepto mula sa ating aralin ngayong araw. Ang mga halaman ay biyayang binigay sa atin ng ating Panginoon na dapat nating alagaan. Pahalagahan ang mga nilalang tulad ng mga halaman dahil ito nagbibigay sa atin ng mga pangangailangan natin sa araw-araw. Ang mga iba't ibang uri ng mga halaman, gaya ng ornamental, palumpon, baging at iba pa ay katulad nating mahalaga sa mundong ito. Atin silang alagaan at protektahan dahil ang mga ito ay ating likas na yaman. Pangatlo, sa pagpapahalaga ng mga halaman ay kailangang itanim ang mga ito sa nasisikatan ng araw. May sapat na tubig o dilig, nabubungkal at natatanggalan ng mga damo at dapat ay nalalagyan ng balag, pesticide o insecticide at pataba upang maging malusog ang mga ito. Ayan! Tiyak kong naintindihan ninyo ang ating leksyon, mga anak, dahil nakinig kayong mabuti. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito, mga anak. Hakbang tungo sa katuparan ng inyong pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay mayroong natutuhan mula sa ating aralin sa pamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang mga panulat at sagutang papel para sa lahat ng nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Ang panuto ay isulat o i-type ang check kung ang pahayag ay nagpapakita ng pagpapahalaga sa mga iba't ibang uri ng halaman at X naman kung hindi. Para sa unang bilang, nangangailangan ang mga halaman ng sapat na sikat ng araw. Kaya dapat ay itanim ito sa nasisikatan ng araw. Nangangailangan ang mga halaman ng sapat na sikat ng araw. Kaya dapat ay itanim ito sa nasisikatan ng araw. Ang tamang sagot ay check. Para sa pangalawang bilang, palagiang tanggalan ng ligaw na damo ang mga paligid ng halaman. Palagiang tanggalan ng ligaw na damo ang mga paligid ng halaman. Ang tamang kasagutan ay check. Pangatlo, nakatutulong ang paglalagay ng pataba sa mga halaman upang lalo itong lumago at maging malusog. Nakatutulong ang paglalagay ng pataba sa mga halaman upang lalo itong lumago at maging malusog. Nakikita ko, marami nang sumasagot sa ating FB Live. Ang tamang sagot ay check. Tama ang inyong mga sagot, mga anak, magaling. Pang-apat na bilang, may mga butas ang mga dahon ng halaman mo. Hindi mo ito nalagyan ng insecticide o pesticide. May mga butas ang mga dahon ng halaman mo. Hindi mo ito nilagyan ng insecticide o pesticide.
At ang tamang sagot ay Ekis. Tama ang nakikita ko sa ating FB chat box. Panglimang bilang, inaalagaan mong mabuti ang mga aerial plants na tanim mo sa pamagitan ng palagiang pagdidilig at paglalagay ng coconut husk o bunot sa mga ugat nito. Inaalagaan mong mabuti ang mga aerial plants na tanim mo sa pamagitan ng palagiang pagdidilig at paglalagay ng coconut husk o bunot sa mga ugat nito. At ang tamang sagot ay check. Tama ang inyong mga kasagutan, mga anak. Ngayon ay nasisiguro kong naintindihan ninyong mabuti ang ating talakayan. Binabati ko kayong lahat sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang mga sagot sa ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Mga bata, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong mag-atubili na sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutuhan sa araw na ito ay inyong maisabuhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, baitang 4, Ginang Tessie P. Urbano, mula sa bayan ng Kamiling, Tarlac, na nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli! Travel to Herona and see how big North Shine has grown. Doon na ho sa bayan ho namin, nakilala ho kami dahil sa North Shine. Nakita man yun, dati ho, parol capital ho kami dati ng Tarlac. Did you know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radyo Pilipino, DZTC 828 kHz, and streamed live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26.
Happy learning, grade 4 learners of Tarlac Province. Good morning to our partners, our dear parents and guardians out there. It's Monday, and I hope everybody is doing well. We have a fine weather outside today. I am Sara Socorro P. Padilla, your Science 4 broadcaster live from the municipality of Capas. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26 simulcast over DZTC 828 Radio Filipino Tarlac. For those who are Converged Cable TV subscribers, you can also watch us live on Channel 100. This is Project Shine, brought to you by the Department of Education, Division of Tarlac Province. Alright, so prepare yourselves for another episode of Broadcast Learning. So kids, share this FB Live with your classmates and together we will enjoy learning while listening and watching as we explore the lesson in Science 4. For today, we will be discussing about making simple interpretations about the weather. Now, before we go over your module, make sure you are comfortable on your seats and keep away from distractions while listening to our broadcast. Get yourselves ready because another learning adventure in science is about to begin. And if you have questions or clarifications about our episode, feel free to send a message to your respective advisors. Alright, grade 4 learners, are you ready with your pen, paper, notebook, and module in science near you? The title of the module that you will use for today is Science 4, Quarter 4, Module 5, Safety Precautions During Different Weather Conditions. In our broadcast episode, you are expected to first, make simple interpretation about the weather. Second, give examples of things and activities that we can use and be done in different weather conditions. Later, you'll have a deeper understanding of the lesson as we go on with our broadcast. So stay tuned and listen attentively. And to check if you still remember our lesson last week, which was taught by Ma'am Marian, let's have a review about the topic last time. So, what was our topic last week? Yes, you are correct. Our lesson last time was about the different weather instrument and different weather components in weather chart. So I will ask you some questions to answer about our previous lesson. In your science notebook, write the letter of the correct answer in each of the following questions. And for those who are watching via Facebook Live, you may type in the comment section. So, young scientists, let's begin our learning adventure. Are you ready with your notebook and pen? Let's begin with item number 1. What instrument is used to measure the speed of the wind? What instrument is used to measure the speed of the wind? A. Anemometer. B. Barometer. C. Thermometer. D. Wind vane. Alright, now let's check your answer. The answer is letter A, anemometer. That's a good start. Number 2. A wind vane tells what component of weather? A wind vane tells what component of weather? A. Wind speed. B. Wind direction. C. Wind temperature. D. Wind observations. The
correct answer is letter B, wind direction. Very good, class. Number 3. What does the daily weather forecast tells us? What does the daily weather forecast tells us? A. Upcoming typhoon. B. Temperature and place. C. Wind speed and direction. D. All of the above. What is the correct answer, grade 4 learners? You are correct if you write letter D, all of the above. Fantastic, kids! This time, let's have statement number 4. What kind of weather indicates if the cup of anemometer are moving fast? What kind of weather indicates if the cups of anemometer is moving fast? A. Cloudy. B. Fine. C. Rainy. D. Stormy. Come on, kids, comment your answer. The correct answer is letter D. Stormy. Now that's a nice one. Let's move on to question number 5. It gives the news about the weather. It gives the news about the weather. A. Meteorology. B. Weatherman. C. Weather forecast. D. Astronomy. The answer is letter C. Weather forecast. Good job, young learners. So, did you get all the correct answers? Well, that's good. I am glad that you still remember our past lesson. You already learned the concept of the lesson about the weather. You are now ready to proceed with our lesson, making simple interpretations about the weather. Are you ready, kids? In our daily lives, we experience different kinds of weather, right? Yes. So today, I am going to read a poem about weather. So listen attentively. And for those watching via Facebook Live, you can also read with me. The title of the poem is Let's Enjoy Weather. Whatever the weather we have, it's day, sizzling summer, lots of fun, swimming in the pool, go on trips, play outside. The weather nice and hot. Don't forget to wear sunscreen in the sun. Windy day, whoosh, whoosh, whoosh. I feel the wind. Leaves is scattered everywhere. It blows to no end. Flying kite will make your day light. Cloudy day, I see clouds. They look so puffy, big and little, light and puffy. They block the sun, they bring the shade. It's fun to run and jump in the middle. But look out! Rain could be on the way. Rainy day, oh rain, rain, rain. Falling, falling down, wet, wet, wet. There is no outside play. Indoor game can be better. Stormy day, the wind is fast. It is strong. The sky is dark. Lightning flashes, thunder cracks. How I wish it will be over. There's some kind of weather it's day of the year. So, did you like our poem? Good. What is the poem all about? You are right. It is about weather. Now look at this picture, class.
It shows children at the beach playing happily under the sun. Can you tell me what kind of weather it is? Correct, it is sunny day. Let's proceed with the next picture. The image shows kids are outside running and playing kites. Can you identify what kind of weather it is? Nice, grade 4 learners. It is windy days. How about the next picture? It shows children after school holding umbrella not to get wet. What kind of weather it is? Awesome! For that correct response, it is rainy days. The final picture shows strong wind, heavy rain. During this day, there is no class in the school. Can you identify what weather it is? You are right. It is stormy day. Great job, grade 4 learners. Let's proceed with our next exercise. Identify during what weather can you do the following activity. Choose the correct answer from the box. Write your answer in your science notebook. You can choose 2 answers if it is applicable. The words inside the box are sunny day, windy day, cloudy day, and stormy day. I will repeat: sunny day, windy day, cloudy day, and stormy day. I will give you 5 seconds to write your answer. And if you are watching via Facebook Live, you can type in our comments section. So, are you ready, class? Let's begin with item number 1. Playing chess inside the house. Playing chess inside the house. Your timer starts now. Alright, on what weather is this activity best to do? The answer is rainy day. Good start. Number 2, riding a bike with friends. Riding a bike with friends. You are right. It could be cloudy day or sunny day, except from 12 noon to 3 in the afternoon because it is extremely hot that day. Let's now move on to item number 3. Playing kite in the middle. Playing kite in the middle. Your timer starts now. You are correct. The best weather is on windy day. Number 4. Listen to the weather forecast from time to time. Listen to the weather forecast from time to time. The answer is stormy day. Fantastic, learners! Number 5. Be prepared for evacuation in case of flood. Be prepared for evacuation in case of flood. Time's up, class. The answer is stormy day.
Number 6. Use an umbrella, boots, or plastic coat. Use an umbrella, boots, or plastic coat. All right, the answer is rainy day. Nice one. Number 7. Swimming in the pool. Swimming in the pool. Write your answers, kids. The clock is ticking. Time's up, kids. The answer is sunny day. Very good, class. Let's have item number 8. Having picnic in the park. Having picnic in the park. You are correct. It can be cloudy day or sunny day. Remember, except from 12 in the afternoon to 3 in the afternoon because it is extremely hot that time. Number 9, watching TV or read books in the house. Watching TV or read books in the house. Timer starts now. Time's up, learners. Yes, you can do it during rainy day. Great, learners. Now let's have the final item, number 10. Wear hats and sunglasses. Wear hats and sunglasses. This is good during sunny day. Awesome, kids! Did you get all the correct answers, kids? Wow, good job, learners! You want more? Of course, let's have more. Our next activity is to find what things to wear or prepare for the following weather. Write SD for sunny weather, WD for windy day, RD for rainy day, and SRD for stormy day. Write your answer in your science notebook. And for our viewers, you can also comment your answer via Facebook Live. I will repeat the direction. Write SD for sunny weather, WD for windy day, RD for rainy day, and SRD for stormy day. Let's begin with item number 1. Wear loose t-shirt or sandu. Wear loose t-shirt or sandu. Alright, the correct answer is SD or sunny day. Nice starts, learner. Number 2. Wear jacket or sweatshirt. Wear jacket or sweatshirt. You are right. The answer is rainy day or stormy day. That's terrific, kids. Let's proceed with item number 3. Prepare flashlights, whistle, and some food. Prepare flashlight, whistle, and some food. The answer is SRD or stormy day. Very good, class. Number 4. Use umbrella or bright colored plastic coat. Use umbrella or bright colored plastic coat.
You are correct. The answer is RD or rainy day. Spectacular learners. Let's move on to item number 5. Wear brim or breathable hats when working outside. Wear brim or breathable hats when working outside. The answer is SD or sunny day. Great, grade 4 learners. Number 6. Classes are suspended. Classes are suspended. Correct. The answer is SRD or stormy day. Wonderful, class. All right, are you ready for item number 7? Play with a kite or have a picnic with your family. Play with a kite or have a picnic with your family. The answer is WD and SD, windy day or sunny day. Remember, except from 12 noon to 3 in the afternoon because it is extremely hot that time. Very good. Number 8. Apply sunblock lotion when you go to the beach or pool. Apply sunblock lotion when you go to the beach or pool. You are right if you write sunny day or SD. Fantastic, kids. Number 9. Do not wade in dirty water. Do not wade in dirty water. The answer for item number 9 is RD or rainy day. Terrific, kids. For the final item, number 10, secured yard items that may be blown around. Secured yard items that may be blown around. You are correct if your answer is SRD or stormy day. Good job, grade 4 learners. So, how many of you got all the correct answers? Wow, for those who got perfect, that's awesome, young learners. And for those who got 4 and below, well, if you had hard time in understanding our lesson for today, it's good that you still have your module. Find time to read it again. Please don't be hesitant to ask some help from any of your family members. For your assignment, draw and color an activity for the following weather: sunny day, windy day, rainy day, stormy day. I will repeat. For your assignment, draw and color an activity for the following weather: sunny day, windy day, rainy day, stormy day. There you have it, young scientists. Let me congratulate you for accomplishing the task. I know you fully understood our lesson for today, which was simple interpretation about the weather. We are done with our lesson in Science 4. I know the last 25 minutes has been very exciting for you. That is why we will be continuing our discussion on Wednesday, same time, same channel, same account, same module. See you then, my dear grade 4 pupils. Thank you for listening and watching. Again, this is your teacher broadcaster in Science 4, Mrs. Sara Socorro P. Padilla. Until next time for another fun learning experience in science, the world of exploration, discovery, invention, and technology.
Gutom ka ba sa impormasyon? May namiss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the professor is in. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air. Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. Professor on air. Alam niyo ba na ang jeep ay ang pinakasikat na uri ng transportasyon sa Pilipinas? May nagsasabi na ang pangalang jeep ay hango sa salitang jeepy na ang ibig sabihin ay general purpose or government purpose na naglalarawan ng military jeep na ginamit noong World War II. Pagkatapos ng digmaan, iniwan na ng mga sundalong Amerikano ang libu-libong jeep sa kalsada ng Maynila. Ang matibay at makulay na jeepney nga raw ay truly mestizo dahil sa half local at half foreign na katangian nito. Alam nyo na, yan ang jeepney. How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Math Talino Grade 4 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC Radyo Pilipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. your partner in education this time of pandemic. Did you know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radyo Pilipino, DZTC 828 kHz, and streamed live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. Good morning! Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DCTC Radyo Pilipino Tarlac and also seen in Converge Cable Channel 100. I am Teacher Mario Dinoon Jr., your teacher broadcaster for today's mathematics lesson for grade 4 learners. Broadcasting live here from Herona Tarlac. Get ready to listen and try to be focused and be at its best. And remember, ang batang matalino sa math, laging handang matuto. In today's lesson, we will be discussing about interpreting data presented in different bar graphs. And we are expected you to interpret data presented in different kinds of bar graphs. Single, double, vertical, or horizontal bars. Let us walk through our lesson for today. Are you ready now to be with me on the next 25 minutes? Okay then, do prepare your pen and paper and open your learning activity sheet and walk with me on the process of
interpreting data presented in different bar graphs, single, double, vertical, or horizontal bar graphs. In the previous lesson that Sir Rick discussed, we have learned how to organize this data in tabular form and presents them in a single or double, horizontal or vertical bar graph. And to check your knowledge, if you are still remember and mastered the lesson, let us have a short drill. We have the what's the word? Here's the directions. Choose from the word being described in the box. Then write your answers on your learning activity sheets. And to our FB viewers, you can type in your answer on the comment section below. Then I will give you 3 seconds to answer. And here are the word choices inside the box. We have data, graph, horizontal, variable, vertical. So let us begin. Let us start with number 1. It is a diagram that represents the variation of a variable in comparison with that one or more other variables. What's the word? 3 seconds starts now. Okay, time's up. The answer for number 1 is graph. To those who got the correct answer, you have 1 point. Next, we have number 2. These are factual information used as a basis for making interpretations. Choices are inside the box. What's the word? 3 seconds to type in your answer. Ready, go. Time's up. Now, the answer for number 2 is data, a collection of gathered information. Another point for you, kids. Now, for number 3, it is a perpendicular line to the plane in an upright position. Another 3 seconds. What's the word? Go. The answer for number 3 is vertical. Awesome, kids. Another check for you. And for number 4, it is the quantity that can be used as one set of value. Again, what's the word? Another 3 seconds. Go. If your answer is variables, then you are correct. And for the last number, it is a line in the direction in a lengthwise position. What's the word? The answer is horizontal. There you go, learners. That ends What's the Word drill. Those who got all the correct answers, you deserve a big, very good star. That's awesome. That shows you gained a lot from the previous lesson. Congratulations. Now, let us begin our lesson for today. It's interpreting data presented in different bar graphs. Single or double, vertical or horizontal bar graphs. But before that, let me ask you this question. Are you fond of planting or taking good care of plants? I hope your answers are yes, because plants make for great companions during the COVID-19 pandemic. Why? Because they offer many social, emotional, and physical health benefits. Yet, plants cannot contract nor spread COVID-19.
So kids, start planting and taking good care of your plants. Be a plant kid. And did you know that the number of plants you planted in this time of pandemic can be identified through a bar graph? Let us have this example. The Carbonell family planted different vegetables during the Enhanced Community Quarantine or ECQ in their backyard. After 3 months, they harvested 15 kilograms of pechay, 18 kilograms of eggplants, 12 kilograms of tomatoes, 6 kilograms of squash, and 9 kilograms of ampalaya. They decided to make a graph for the harvested vegetables to know the total amount harvested in kilograms. Now, one way of making sense of a given data is to make a graph. And these are the two kinds of bar graphs presented by the Carbonell's family with their harvested vegetables. This is a vertical bar graph because its bars are drawn vertically. This is a horizontal bar graph where the bars are drawn horizontally. They both have horizontal axis and vertical axis. In horizontal axis, vegetables data was written on the vertical bar graph, while kilograms data was written on the horizontal bar graphs. And in vertical axis, kilograms data was written on the vertical bar graph and vegetables data for horizontal bar graph. And these bar graphs are examples of a single bar graph. Our task for today is to interpret the data presented in different bar graphs. But how can we interpret data presented in a bar graph? Yes, very good. By answering the following questions given. So let us interpret the data given in this bar graph. And these are the questions. Question number 1. What is the title of the graph? Very good. The title of the bar graph is Carbonell's Harvested Vegetables. Number 2 question. What vegetable has the highest harvest and the lowest harvest? Now looking at our bar graph, which among the vegetables has the highest bar? Good. It is eggplants. Therefore, the vegetables that has the highest harvest is eggplant. But how about the lowest harvest? Which among the bars is the lowest? Great. That is a squash. Number 3 question. How many kilograms of ampalaya did they harvest? And for us to see the number of kilograms of ampalaya, we are going to look for the top of the bar of ampalaya. And we have 9 kilograms. So therefore, 9 kilograms of ampalaya were harvested. Very good, kids. And for the last question, what is the total kilograms of harvested vegetables? So for us to solve, we will add all the kilograms of vegetables they had. 15 kilograms of pechay, 18 kilograms of eggplants, 12 kilograms of tomatoes, 6
6 kilograms of squash, and 9 kilograms for ampalaya. 15 plus 18 plus 12 plus 6 plus 9 is equal to 60 kilograms. Therefore, the total kilograms of harvested vegetables is 60 kilograms. That's how we interpret the data presented in different bar graphs. Let's have another bar graph. Let us interpret this by answering the following questions. This is an example of a single horizontal bar graph. For number 1 question, what is the title of the graph? Very good. The title of the bar graph is Robert's Weekly Savings. Number 2 question. On what week does Robert have the biggest amount of savings? Then looking at the bar graph, the longest bar among them is this, with 100 pesos. And that week is 3rd week. Therefore, the week that Robert has the biggest amount of saving is on the 3rd week. Very good, kids. Now, for number 3 questions. On what week does he have the smallest amount of savings? So, since we are looking for the smallest, we will find the shortest bar. This is the shortest bar with 75 pesos. And that is 4th week. Therefore, the week that has the smallest amount of savings is 4th week. Awesome, kids! Let us continue with number 4 question. What was his total amount of savings? In getting the total, we will add all his savings for 4 weeks. So, 90 plus 87 plus 100 plus 75 is equal to 352 pesos. Therefore, the total amount of Robert's weekly savings is 352 pesos. Very good, kids. And for the last question, is it important to be thrifty? Yes, of course. Saving money is very important, especially in this time of pandemic, so that when we need to buy some important things such as vitamins, food, face masks, and alcohol, we have the money that we can use in buying all of this. So kids, let's start saving money. Okay? And for our third given example, what can you say with our bar graph? Very good observation. Notice that in each subject is horizontal axis, we have 2 bars with different colors. The bars colored with gray represents the pre-test, while the blue represents the post-test. And if you have this kind of bar graph, then this bar graph is a double bar graphs. And in interpreting the double bar graph, we need to become more observant and analyze very well the question before we give our answer. So let us try to interpret it by answering the following questions. Number 1, what is the title of the graph? The title of the bar graph is Abby's score on pre-test and post-test. Number 2 question. What subject has the highest score during the pre-test and even in post-test?
In this question, we are going to find the highest scores of Abby's on the pretest as well as in her post-test. Now for the pretest, what color of bar do you think are we going to consider? Very good. We can only consider the bars with gray color. So kids, among the gray bars, which subject have the highest or has the highest score she got? Very good. The highest bar with a score of 35 points is ESP or Edukasyon sa Pagpapakatao. Therefore, the subject with a highest score in pre-test is ESP. But how about in her post-test? This time, we can only rely on the blue bars. And the subject with the highest score in her post-test is again ESP with a score of 50 points. Therefore, the subject with a highest score in pre-test is ESP. Doing good, kids. Let us continue with number 3 question. What subject did she find difficult at first? Why do you think so? Since we are looking for the subject that she finds difficult at first, we are talking about the pre-test with the gray bars. Now, which subject has the lowest score? Good. It's mathematics. So why do you think so? Because we can probably say that Abby has a difficulty in solving numbers. So in effect, she got a lowest score in mathematics during the pre-test. And for number 4 question, are study habits important? Why? Definitely yes. Study habits are very important for us to easily understand every lesson. Consistency is the key when it comes to studying. So do your best to make a habit of it. In mathematics, diligence is the best practice to learn from it. And for the last question, as a learner, how are you going to show diligence in your work? Correct. By giving all your best in everything that you do. Keep on practicing, keep on creating, and read more to become more knowledgeable and skillful. I hope you are enjoying what we are doing and see it without difficulty. And to test if you can interpret the data presented in different bar graphs, let us answer your what I can do on your learning activity sheet. And here's the direction. Read and study the bar graph, then answer the questions that follow. Write the letter of your answers on your learning activity sheet. And to our FB Live viewers, you may type in your answer. So grade 4 learners, are you ready? And if you're ready, let us start. Here is the given graph. Number 1. What was Maxine's score in the 5th week? Again, what was Maxine's score in the 5th week? Is it letter A, Maxine's score was 11 points? Letter B, Maxine's score was 13 points? Or letter C, Maxine's scores was 15 points? 5 seconds to answer. Go! Time's up. So the correct answer for this is letter B. Maxine's score was 13 points.
for number 2 question, what was her highest score? Again, what was her highest score? Is it letter A, 19 points, letter B, 20 points, or letter C, 11 points? Again, is it A, 19 points, B, 20 points, or letter C, 11 points? Your 5 seconds starts now. Time's up. And the correct answer for number 2 is letter A, 19 points. And for number 3, what was her score in the 7th week? Again, what was her score in the 7th week? Is it A, 9 points, B, 19 points, or letter C, 16 points? Again, is it A, 9 points, B, 19 points, or letter C, 16 points? Ready? Go! Time's up. So her score in the 7th week is letter C, 16 points. And for number 4 question, on what week did she get the lowest score? Is it A, 5th week, letter B, 3rd week, or letter C, 1st week? Timer starts now. Time's up. The answer is letter C, 1st week. She got the lowest score during the 1st week. And for the last number, for number 5 question, on what week did she get the same score? Is it A, 4th and 5th week, B, 3rd and 4th week, or letter C, 5th and 6th week? Your timer starts now. Time's up. She got the same score during the 3rd and 4th week. So the answer is letter B. That's it. Great for learners. You have learned how to interpret data presented in different bar graphs. You can also check your mathematics textbook for more examples about this lesson. With the outstanding performance you did, I guess we are now ready to do the additional activities on pages 13 of your learning activity sheet as part of your practice and assignment as well. To our grade 4 pupils, I admire you for being a good listeners. I hope you have learned a lot today. I know it is very challenging to interpret data in a bar graph, but always remember, every task given becomes very easy if you have the willingness to listen, a determination to do, and a confidence to finish. Congratulations, kids! You did a great job today. Once again, this is Teacher Mario Dino All Jr., your mathematics anchor teacher for today. Till next time, stay safe and God bless everyone. Alam niyo ba na ang jeep ay ang pinakasikat na uri ng transportasyon sa Pilipinas? May nagsasabi na ang pangalang jeep ay hango sa salitang jeepy na ang ibig sabihin ay general purpose or government purpose na naglalarawan ng military jeep na ginamit noong World War II.
Pagkatapos ng digmaan, iniwan na ng mga sundalong Amerikano ang libu-libong jeep sa kalsada ng Maynila. Ang matibay at makulay na jeepney nga raw ay truly mestizo dahil sa half local at half foreign na katangian nito. Alam nyo na, yan ang jeepney. One FM. This is your one. My only one. One lang yan. The only one. One FM. 96.1 Tarlac, 98.3 Lucena, 88.3 Legazpi, 96.1 Surigao, 95.9 Butuan, 92.1 Mindoro, 96.7 Tacloban, 99.3 Baler, 95.1 Puerto Princesa, Palawan. This is your one. Your only one. Your only one. One FM. Your only one FM. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid Aral TarlakHenyo Sa RTV Tarlac, Channel 26, At sa bayang naririnig sa DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente. Mula rito, sa Purok Elementary School, Pura Tarlac. sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga-Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tinadhana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel ng RTV Tarlac, Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Filipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino. Welcome sa Aral TarlakHenyo ng Schools Division of Tarlac Province, hatid sa inyo ng RTV Tarlac Channel 26 at DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Mapapanood din ito sa Converge Cable Channel 100. Magandang araw mga batang TarlakHenyo! Kumusta na kayo mga giliw kong mag-aaral sa ika-4 na baitang? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong masidhing pagpupunyagi sa patuloy na pag-aaral sa himpapawid upang matuto sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa Filipino 4 para sa araw na ito, Glenda C. Guevara, magtuturo sa inyo broadcasting live mula dito sa bayan ng Gerona, Tarlac. Sasamahan at gagabayan ko kayong maunawaan ang nilalaman ng ating aralin sa loob ng 25 minuto. Kung mayroon kayong mga katanungan tungkol sa ating aralin, ay pwede ninyong ipadala direkta sa aking messenger at ating sasagutin pagkatapos ng ating talakayan. Matanong ko lang,
Nagmerienda na ba kayo? Mabuti naman dahil nararapat lamang na may laman ang inyong tiyan upang mas maging alerto ang inyong isip, mas maayos at maunawaan ninyo ang ating aralin sa araw na ito. Sa puntong ito, nais kong ihanda ninyo ang inyong module o learning activity sheet para sa Filipino. Ihanda rin ang inyong ballpen at sagutang papel. Tiyakin na nasa komportableng lugar kayo at malayo sa anumang ingay para makapag-focus kayo sa ating talakayan ngayon. Bago tayo magsimula sa ating paksang aralin, ay alalahanin muna natin ang ating naging aralin noong nakaraang episode. Natatandaan pa ba ninyo ito, mga bata? Magaling kung ganon! Tara na at magsimula na tayo. Subukan nating sagutin ang pagsasanay na ito. Ang panuto ay bilugan ng pangatnig na ginamit sa pangusap. Bilugan ng pangatnig na ginamit sa pangusap. Unang bilang, sasama ka ba sa aming mamasyal o maiwan ka sa bahay? Ikalawa, uuwi ako kapag kasama ka. Pangatlo, masustansyang pagkain ang gulay at prutas. Ikaapat, gawin mo na ang sinabi ni nanay kung ayaw mong mapagalitan. At ang ikalima, maraming humanga sa dalaga maging ang mga binata sa kabilang lugar. Masasabi niyo ba kung anong mga pangatnig na ginamit sa bawat pangusap? Para sa unang bilang, ang pangatnig na ginamit ay tama ang inyong sagot. Para naman sa ikalawang bilang, ang pangatnig na ginamit ay kapag. Mahusay, mga bata. Ang pangatnig na ginamit naman para sa ikatlong bilang ay at. Ang galing nyo! Ano naman kaya ang pangatnig sa ikaapat na bilang? Ang sagot ay kung. Kayo ay tama na naman. At para sa panghuling bilang, oo, tama kayo. Maging nga ang pangatnig na ginamit dito. Binabati ko kayo at tunay ngang may natutunan kayo sa inyong nakaraang aralin. Dumako naman tayo sa ating bagong aralin. Ano nga ba ang pangatnig? Ito ay bahagi ng pananalita na nag-uugnay sa dalawang salita, sugnay, parirala, o pangungusap. Maaari itong nagpapakita ng pagbubuklod, pagsasalungat, o paglilinaw. Karaniwan itong makikita sa simula o kalagitnaan ng pangungusap. May iba't ibang uri ng pangatnig, ngunit ang pag-aaralan natin ngayon ay ang mga pangatnig na paninsay at pangatnig na pananhi. Ang pangatnig na paninsay, ito ay ginagamit kapag sinasalungat ng unang bahagi ang pangungusap ng ikalawang bahagi nito. Ang mga salitang pangatnig na maaaring gamitin ay ngunit, subalit, datakwat, samantala, o kahit. Basahin natin, mga bata, ang mga sumusunod na pangungusap na may pangatnig na paninsay. Sa unang bilang, uminom ako ng gamot kanina, ngunit masakit pa rin ang aking ulo. Ang unang bahagi ng pangungusap na
uminom ako ng gamot kanina ay sumasalungat sa ikalawang bahagi ng pangungusap na masakit pa rin ang aking ulo. Ginamit ang pangatnig na ngunit. Para naman sa ikalawang bilang. Magaling sa basketball si Lito, subalit mas gusto niya ang pagbibisikleta. Ang unang bahagi ng pangungusap na magaling sa basketball si Lito ay hindi sumasang-ayon sa ikalawang bahagi ng pangungusap na mas gusto niya ang pagbibisikleta. Ang ginamit na pangatnig dito ay subalit. Dumako naman tayo sa ikatlong bilang. Datapwat matalino siya, wala naman siyang kaibigan. Matalino siya ang unang bahagi ng pangungusap na hindi umaayon sa ikalawang bahagi ng pangungusap na wala naman siyang kaibigan. Ginamit ang pangatnig na paninsay na datapwat. Para naman sa ikaapat na bilang, si Aling Nena ay mahilig sa kape, samantalang si Aling Liza ay ayaw ito. Ang unang bahagi ng pangungusap ay si Aling Nena ay mahilig sa kape ay hindi naman inaayunan ng ikalawang bahagi ng pangungusap na si Aling Lisa ay ayaw naman ito. Samantala naman ang pangatnig na paninsay na ginamit dito. Ikalimang pangungusap, masayang ipinagdiwang ni Nathan ang kanyang kaarawan kahit wala siyang handa. Ang unang bahagi ng pangungusap na masayang ipinagdiwang ni Nathan ang kanyang kaarawan ay sinasalungat naman nito ang ikalawang bahagi ng pangungusap na wala siyang handa. Ang ginamit na pangatnig ay kahit. Masasabi ba ninyo ulit mga bata kung ano-ano ang mga pangatnig na paninsay na ginamit sa mga pangungusap? Halina at sabay-sabay nating basahin. Ngunit, subalit, datapwat, samantala, at kahit. Dumako naman tayo sa susunod na pangatnig na ating pag-aaralan ngayon. Ito ay ang pangatnig na pananhi. Ano naman ang pangatnig na pananhi? Ito ay ginagamit upang magbigay ng dahilan kung nangangatwiran at kung tumutugon sa tanong na bakit. Maaaring gamitan ng mga salitang kasi, dahil, sapagkat, o palibhasa. Atin nang basahin mga bata ang mga halimbawa ng mga pangungusap na may pangatnig na pananhi. Sa unang bilang, nahulog ang bata sa kanal, palibhasa'y hindi niya tinitingnan ang kanyang dinaraanan. Bakit nahulog ang bata sa kanal? Ang sagot ay, palibhasa'y hindi niya tinitignan ang kanyang dinaraanan. At ang pangatnig na ginamit dito ay palibhasa. Ito ang pangatnig na pananhi. Dumako naman tayo sa ikalawang pangungusap. Masaya ang mga bata sa aming lugar dahil nakabalik na sila sa kanilang paaralan. Bakit masaya ang mga bata sa aming lugar? Ang sagot ay,
dahil nakabalik na sila sa kanilang paaralan. Ang salitang dahil ay isang pangatnig na pananhi. Isunod natin ang pangatlong pangungusap. Ginawaran siya ng parangal sapagkat isinoli niya ang napulot na pitaka. Bakit ginawaran siya ng parangal? Sapagkat isinoli niya ang napulot na pitaka. Tama! Tama ang iyong sagot. Sapagkat naman ang ginamit na pangatnig sa pangungusap. Dumako na tayo sa pang-apat na pangungusap. Ang mga ibon ay lumilipad kasi sila ay may pakpak. Bakit lumilipad ang mga ibon? Ang sagot ay kasi sila ay may pakpak. Ang salitang kasi ay pangatnig na pananhi. Ang mga salitang palibhasa, dahil, sapagkat, kasi ay mga halimbawa ng pangatnig na pananhi. At iyan mga bata, ang ilan sa mga uri ng pangatnig. Ang pangatnig na paninsay at pangatnig na pananhi. Alam kong naging malinaw at madali ninyong nasundan ang mga ito. Para lalo pang mahasa ang ating kaisipan tungkol sa pangatnig, ay ating sasagutan ang ilang gawain tungkol sa tinalakay nating aralin. Alam kong kayang-kaya ninyo ito mga bata. Ilabas ninyong muli ang inyong learning activity sheet, malinis na papel, at panulat. Handa na ba kayo mga bata? Magsimula na tayo sa unang gawain. Ang panuto ay tukuyin ang uri ng pangatnig ng salitang nakasalangguhit sa bawat pangusap. Isulat sa patlang kung ito ay paninsay o pananhi. Ulitin ko ang panuto. Tukuyin ang uri ng pangatnig ng salitang nakasalangguhit sa bawat pangusap. Isulat sa patlang kung ito ay paninsay o pananhi. Para sa unang bilang, binigay niya ang kanyang tinapay. Datapwat siya ay gutom na. Masasabi mo ba anong uri ng pangatnig ang salitang datapwat? Kung ang sagot mo ay paninsay, ikaw ay tama. Mahusay mga bata. Para naman sa ikalawang bilang, gusto kong sumama paakyat ng bundok, subalit hindi na kaya ng katawan ko. Ang salitang nakasalungguhit ay subalit. Sabihin mo nga kung anong uri ng pangatnig ito. Ang husay mo, paninsay. Paninsay nga ang tamang sagot. Magaling mga bata! Dumako naman tayo sa ikatlong bilang. Nasunog ang kanyang niluluto, palibhasay hindi siya sanay sa mga gawaing bahay. Ano kayang uri ng pangatnig ang salitang palibhasa? Ang sagot ay pananhi. Tama mga bata! Pananhi nga ang tamang sagot. Basahin natin ang ika-4 na bilang. Nakapagtapos ako ng pag-aaral dahil sa sipag at tiyaga. Natatandaan niyo pa ba kung anong uri ng pangatnig ang salitang dahil? Ito ay pangatnig na
Pananhi ang husay nyo mga bata. Dumako na tayo sa panghuling bilang. Siya ay matalino, ngunit pasaway at makulit. Pangatnig na paninsay ba o pangatnig na pananhi ang salitang ngunit? Ang tamang sagot ay paninsay. Mahusay. Ang bilis niyong matuto mga bata. Tunay ngang nakinig kayo mabuti sa ating aralin. Binabati ko kayo at nakuha ninyong lahat ang mga tamang sagot sa unang gawain. Para lalo pa ninyong maunawaan ang tungkol sa ating aralin, subukan nyo namang sagutan ang ikalawang gawain. Handa na ba kayo mga bata? Para sa panuto, bilugan ang pangatnig na angkop para sa pangusap. Ulitin ko, bilugan ang pangatnig na angkop para sa pangusap. Unang bilang, marami ang hindi pinayagang lumabas, subalit dahil sa COVID-19. Ang angkop na pangatnig para sa pangusap ay dahil. Tama ang inyong sagot. Sa ikalawang bilang, papunta sina Noli at Agnes sa ilog. Kahit, ngunit, umulan kaya hindi sila natuloy. Naisip nyo na ba kung anong angkop na pangatnig ang iyong gagamitin para sa pangusap? Mahusay mga bata, ngunit nga ang angkop na pangatnig para dito. Dumako naman tayo sa ikatlong bilang. Siya ay nagmula sa mayamang pamilya, samantalang sapagkat ako ay mahirap lamang. Basahin nga natin ng malakas ang tamang sagot. Samantala. Samantala ang tamang sagot. Mahusay mga bata. Para sa ikaapat na bilang, pinilit niyang pumasok sa klase dahil kahit masakit ang kanyang ngipin. Ano kayang pangatnig ang bubuo sa pangungusap? Ang tamang sagot ay kahit. Tama ang inyong sagot. Nagagalak ako at nakuha niyo ang tamang sagot. Para sa ikalimang bilang, ang binili mong sapatos ay maganda, samantala, subalit, madaling masira. Anong pangatnig ang inyong sagot? Magaling! Subalit nga ang tamang sagot. Ang bilis niyong matuto mga bata. Binabati ko kayo sa inyong husay sa pagsagot. Hindi pa dyan natatapos ang inyong pagsasanay. Dumako na tayo sa gawain bilang 3 o ang panghuling gawain. Ang panuto ay piliin sa hanay B ang angkop na parirala upang mabuo ang pangusap sa hanay A. Isulat ang letra ng inyong sagot sa patlang. Ulitin ko ang panuto. Piliin sa hanay B ang angkop na parirala upang sa hanay A. Isulat ang letra ng inyong sagot sa patlang. Handa na ba kayo mga bata? Sa hanay A, ang mga parirala na kailangan nyong kumpletuhin upang maging pangungusap ay unang bilang, salamat sa regalo mo. Ikalawa, nagkasira-sira ang bahay ni Mang Pedring. Ikatlo,
Datapwat matalinong bata si Lily. Ika-4, naluha ang bata. At ang panghuli, napili siyang lakambini sa klase. Narito naman sa Hanay B ang mga parirala na inyong pagpipilian. Sa letrang A, dahil sa bagyo. Letrang B, sapagkat naalala niya ang kanyang ama. Letrang C, palibhasa siya ay may angking kagandahan. Letrang D, subalit sa Oktubre pa ang aking kaarawan. At sa letrang E, ay wala naman siyang kaibigan. Bibigyan ko kayo ng 15 segundo upang sagutan ang ikatlong gawain. Maaari na kayong magsagot, mga bata. Basahin mabuti at unawain ang bawat parirala. Maging maingat sa pagsagot. Maaari ninyong hingin ang gabay ng nakatatanda na kasama ninyo ngayon. Sa mga magulang, maaari po ninyong tulungan ng inyong mga anak, ngunit hayaan po natin silang mag-isip ng tamang sagot. Ilang segundo na lang. Oras na, mga bata! Atin nang sagutan at alamin kung tama ang inyong mga sagot. Para sa unang bilang, ang sagot ay letrang D. Tama ang inyong sagot. Dumako naman tayo sa ikalawang bilang. Kung ang sagot ninyo ay letrang A, kayo ay tama ulit. Mahusay, mga bata. Sa ikatlong bilang, ang tamang sagot ay letrang E. Mahusay, mga bata. Para sa pang-apat na bilang, ang tamang sagot ay letrang B. Tama na naman ang inyong sagot. Sa panglima at panghuling bilang, mahusay talaga kayo. Letrang C nga ang tamang sagot. Nasisiyahan ba kayo habang sinasagot ang mga tanong? Ilan ang nakuha niyong tamang sagot? Magaling kung nakuha mo lahat ang tamang sagot. Ayos lang din kung di mo nakuha lahat at pagbutihin palalo sa susunod na aralin. Sana ay may natutunan kayong bagong kaalaman at karunungan na inyong magagamit sa marami pang taon ng inyong pag-aaral. Lagi ninyong tandaan, kaya nating lampasan ang hamon ng pandemya. Ugaliing mag-aral kahit sa inyong tahanan gamit ang inyong modules. Patuloy lamang kayong makinig sa Aral TarlakHenyo na napapanood ng live sa RTV Tarlac Channel 26 at sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Mapapanood din ito sa Converge Cable Channel 100. Muli, magandang araw! Ako ang inyong guro, Glenda C. Guevara, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino 4 na tagapaghatid ng kaalaman sa inyong lahat. Laging tandaan, ang batang may alam ay may maliwanag na kinabukasan. Paalam!
kabahagi mo. Radyo Pilipino. Saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay, kabahagi mo. Kabahagi mo. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Sumasahimpapawid sa DWPR 1296 Dagupan, DZTC 828 Tarlac, DZLT 1188 Lucena, DZYN 1539 Mindoro, DWRL 1080 Legazpi, DWRN 657 Naga, DYRB 540 Cebu, DYRL 1035 Bacolod, DYRN 1134 Dumaguete, DXCO 1044 Cagayan de Oro, DXGS 765 General Santos, DXOC 1494 Ozami, DXOW 981 Davao at Radio Filipino Podcast Center Manila. Ito ang kabahagi mo, Radio Filipino, napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiofilipino.com. Radiofilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama, katuwang, kapinoy. Kabahagi mo. Kabahagi mo. Radio Filipino. Radio Filipino. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26, at sabayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente. Mula rito sa Borok Elementary School, Pura Tarlac. sa bayan ng Capas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo, Nami Schools Division of Tarlac Province, na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26, Converge Cable Channel 100, at sa bayang napakikinggan sa 828 AM DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao! Kumusta kayo, mga giliw kong tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila man ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ikalimang baitang, Ginang Giselle D. Guepo. Sumasahimpapawid sa bayan ng Capas, lalawigan ng Tarlac. Kayo ay aking sasamahan at gagabayan sa Most Essential Learning Competency na nakapagpapakita ng iba't ibang paraan ng pasasalamat sa Diyos. Tayo ngayon ay nasa 8 linggo na ng ika-4 na markahan.
Excited na ba kayo dahil malapit na nating matapos ang taong panuruang 2021-2022? Magtiyaga lang kayo mga anak dahil para sa inyong ikabubuti ang pagpapagal ninyo sa inyong pag-aaral. Kaya naman, humanap na kayo ng komportabling lugar dyan sa inyong mga bahay. Hawakan na ang inyong learning activity sheet, papel, at panulat na inyong gagamitin sa ating aralin sa umagang ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa, at aral sa buhay na makatutulong sa ating pagiging mabuting tao. Mga anak, para sa unang pagsubok, gawin natin ito. Para sa mga nanonood sa Facebook Live, isulat niyo lamang ang inyong sagot sa ating comment section. At para naman sa mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo, maaari ninyong isulat ang inyong mga sagot gamit ang lapis at papel. Narito ang panuto. Ayusin ang mga titik upang mabuo ang tamang salita. Ang mga salitang mabubuo ay tumutukoy sa mga biyayang ipinagkakaloob sa atin ng Diyos. Bibigyan ko kayo ng 5 segundo sa bawat bilang upang mabuo ang tamang salita. Simulan na natin mga anak. Para sa unang bilang, ang mga titik na bumubuo rito ay A, M, P, I, Y, A, at L. Ang tamang sagot ay pamilya. Ang pamilya ay isa sa mga regalo ng ating Panginoon sa bawat isa sa atin. Tayo ay mapalad sapagkat mayroon tayong pamilya na maaasahan sa lahat ng oras, sa kagipitan man at sa kasaganaan. Para sa ikalawang bilang, ang titik na bumubuo rito ay K, L, A, U, S, G, A, U, at N. Ang tamang sagot ay kalusugan. Mahusay mga anak. Pangatlong bilang, ang mga titik na bumubuo rito ay G, K, P, I, A, N, at A. Ang tamang sagot ay pagkain. Mga anak, dapat nating ipagpasalamat ang pagkain na ating natatanggap sa ating Panginoon sa araw-araw. Sapagkat hindi lahat ng tao ay nakakakain sa wastong oras. At ang pagkain ay nagbibigay ng lakas sa atin upang magawa natin ang ating mga tungkulin sa araw-araw. Ika-4 na bilang, ang mga titik na bumubuo rito ay O, P, H, A, at Y. Ano ito mga anak? Ang tamang sagot para dito ay hayop. Mahusay mga bata. Ang mga hayop ay may buhay at sila rin ay tumutulong upang ang tao ay mabuhay dito sa mundo. Ika-5 bilang, ang mga salita na nakapaloob sa salitang ito ay N, G, A, K, R, U, N, U, A, at N. Time's up! Ang tamang sagot ay
karunungan. Ang ating karunungan ay kaloob ng ating Diyos upang malaman natin kung ano ang dapat o hindi dapat nating gawin. Ang karunungan na nagagamit natin sa ating pag-aaral at sa pagdidesisyon ay nanggagaling sa ating Panginoon at ito ay nararapat nating ipagpasalamat. Mga bata, ang pamilya, kalusugan, pagkain, hayop, at karunungan ay dapat ipagpasalamat sa ating Panginoon. Alam niyo ba mga bata na nasisiyahan ng Diyos sa tuwing nakikita niya na ang mga tao ay nagpapasalamat sa Kanya? At sa tuwing pinasasalamatan ng tao ang Diyos, ibig sabihin lamang nito ay kinikilala natin na ang lahat ng mga bagay ay nanggagaling sa Kanya. Ngayon mga bata, kayo ay makakarinig ng isang kwento. Handa na ba kayong makinig sa kwentong aking ibabahagi sa inyo sa oras na ito? Kung gayon, simulan na natin. Ang kwento na aking babasahin sa inyo ay mababasa natin sa Biblia. Pero bago iyon, tayo muna ay magbabasa ng ilang mga salita at ibibigay ko ang kanilang mga kahulugan upang higit ninyong maunawaan ang ating kwento ngayong araw. Ang unang salita ay ketong. Mga bata, ano sa palagay ninyo ang kahulugan ng salitang ketong? Tama! Ito ay sakit sa balat na nakakahawa. Ang susunod na salita naman ay kahabagan. Mga bata, alam niyo ba ang ibig sabihin ng salitang kahabagan? Magaling! Ang ibig sabihin nito sa simpleng mga salita ay humihingi ng awa o habag. Pangatlong salita, saserdote. Ano naman kaya ang ibig sabihin ng salitang saserdote? Mga anak, sila ay mga pari. Pang-apat, nagpatira pa. Ano naman kaya ang ibig sabihin nito mga anak? Alam niyo ba na ang kahulugan nito ay nanikluhod? At ang panghuling salita ay kalwalhatian. Ano naman kaya ang kahulugan ng salitang ito, mga anak? Tama! Ang kalwalhatian ay karangalan. Mga anak, ngayon ay tiyak ako na handa na kayo sa ating kwento. Ang nais ko ay makinig kayo ng mabuti ha, dahil pagkatapos nito, ako ay magbibigay ng ilang mga katanungan. Ang ating kwento ay makikita sa aklat ng Lucas, Kabanatang 17, talatang 11 hanggang 19. Ito ay may pamagat na pinagaling ni Jesus ang 10 kitongin. Umahon si Jesus patungong Jerusalem. Nangyari na siya ay dumaan sa gitna ng Samaria at Galilea. Sa kanyang pagpasok sa isang nayon, sinalubong siya ng 10 lalaking may ketong. Ang mga ito ay nakatayo sa malayo. Nilakasan nila ang kanilang tinig at kanilang sinabi, "Guro, kahabagan mo kami." Nakita sila ni Jesus. Sinabi niya sa kanila, "Humayo kayo at magpakita kayo sa mga saserdote." At nangyari, sa paghayo nila, sila ay nalinis. Nang makita ng isa sa kanila na siya ay gumaling, bumalik siya. Sa malakas na tinig, niluwalhati niya ang Diyos. Nagpatira pa siya at nagpapasalamat kay Jesus. Ang lalaking ito ay isang taga-Samaria. Sinabi ni Jesus, "Hindi ba 10 ang nilinis?
Nasaan ang siyam? Ang dayuhan lang bang ito ang bumalik upang magbigay ng kalwalhatian sa Diyos? Sinabi niya sa kanya, "Bumangon ka at humayo, pinagaling ka ng iyong pananampalataya." Ngayon mga anak, upang higit ninyong maunawaan ang ating kwento, ating panoorin ang video na ito. Mga anak, umupo ng maayos, manood, makinig, at unawaing mabuti ang ating kwento. Siya si Jesus na anak ng Diyos sa tagapagligtas ng mundo. Maraming nakakamanghang bagay ang ginawa ni Jesus nang siya pa ay nasa mundo. Isang araw, siya ay naglalakbay sa Jerusalem. Dumaan siya sa hangganan ng Galilea at Samaria. Nang pumasok siya sa isang nayon, sinalubong siya ng 10 ketongin. Nang nabubuhay pa si Jesus sa panahon niya, ang ketong ay nakakakilabot na sakit at madaling makahawa. Dahil dito, ang mga taong may ketong ay pinapalayas sa lugar kung saan sila nakatira. Tinatawag silang madumi at walang may nais na mapalapit sa kanila. Ngunit nang makita ng mga taong ito na may ketong na si Jesus ay parating, tinawag nila si Jesus at sinabi, "Jesus, Panginoon, mahabag po kayo sa amin." Pagkakita sa kanila ay sinabi ni Jesus, "Lumakad na kayo at magpatingin sa mga pari." Habang sila ay naglalakad, silang lahat ay gumaling at luminis. Nang mapansin ng isa na siya ay magaling na, bumalik siya kay Jesus at nagsisigaw ng papuri sa Diyos. Tumuhod siya sa harapan ni Jesus at nagpasalamat. Ngunit nagtanong si Jesus, "Hindi ba't 10 ang pinagaling ko? Nasaan ang 9? Bakit hindi bumalik ang iba upang magpuri sa Diyos maliban sa Samaritanong ito?" At sinabi ni Jesus sa lalaki, "Tumayo ka at umuwi na. Pinagaling ka ng iyong pananampalataya." Ayan, napakagandang kwento, hindi ba? Ngayon mga anak, narito ang ilan sa aking mga katanungan batay sa kwento na inyong napakinggan. Para sa mga nanonood sa Facebook Live, isulat niyo lamang ang inyong sagot sa ating comment section. Para naman sa mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo, maaari ninyong isulat ang inyong mga sagot gamit ang lapis at papel. Para sa unang tanong, ano ang pamagat ng ating kwento? Magaling! Ang pamagat nito ay pinagaling ni Jesus ang 10 ketongin. Saan naman mababasa sa banal na kasulatan ang ating kwento? Ang ating kwento ay ating mababasa sa aklat ng Lucas, kabanatang 17, talatang 11 hanggang 19. Mga anak, ano ang naramdaman o ano ang karamdaman o sakit ng 10 na pinagaling ni Jesus? Ulitin ko, ano ang karamdaman o sakit ng 10 na pinagaling ni Jesus? Tama mga anak, ketong nga ang sakit ng mga pinagaling ni Jesus. Ito ay isang malalang sakit sa balat na nakakahawa. Susunod na tanong, ano ang ginawa ng isang dayuhan na taga Samaria matapos siyang pagalingin ni Jesus? Mahusay mga anak! Ang isang dayuhan na taga Samaria ay nagpasalamat kay Jesus matapos na siya ay makaranas ng kagalingan. Samantalang ang 9 na pinagaling ni Jesus ay hindi na bumalik upang magpasalamat. Sa iyong palagay, nalugod ba si Jesus sa ginawa ng dayuhang taga Samaria? Tama! Ang sagot ay, opo!
Kinalugdan ni Jesus ang dayuhang ito. Kaya mga anak, sa lahat ng ginagawa ng ating Panginoon sa ating buhay, nararapat lamang na tayo ay magpasalamat sa Kanya, sapagkat kinatutuwaan niya ang mga taong marunong magpasalamat. Alam niyo ba na ang pagpapasalamat ay tanda ng pagkilala ng kapangyarihan ni Jesus sa ating buhay? Kapag tayo ay nagpapasalamat sa Diyos, nararanasan natin ang Kanyang kabutihan at kapangyarihan. Pinagagaling niya tayo sa ating mga karamdaman. Ibinibigay rin niya ang ating mga pangangailangan sa araw-araw. Mga anak, tandaan, sa maliit o malaking bagay man, tayo ay dapat maging mapagpasalamat sa Diyos. Bigkasin nga natin ang mga katagang aking sasabihin ng sabay-sabay. Panginoon, maraming salamat po. Ulitin nga natin, Panginoon, maraming salamat po. Ngayon mga anak, tayo ay magkakaroon ng gawain. Sa puntong ito, ihanda ninyong muli ang inyong mga lapis o ballpen at papel. Handa na ba kayong muli para sa ating gawain? Kung gayon, simulan na natin. Ating subukin. Narito ang panuto. Basahin ang mga pahayag. Lagyan ng check ang mga pangungusap na nagpapakita ng pasasalamat sa Diyos at X kung hindi. Para sa unang pahayag, ipagpasalamat natin sa Diyos ang ating mga pamilya. Kung ang iyong sagot ay check, tama ka anak! Ikalawang pahayag, nasisiyahan ng Diyos sa taong mapagpasalamat sa Kanya. Check ba ang iyong sagot? Mahusay! Ikatlong pahayag, gumagaan ang pakiramdam sa kabila ng pagsubok dahil nagiging positibo ka sa pananaw sa buhay. Ang sagot ay, check! Napakagaling mo naman! Ikaapat na pahayag, ang pagpapasalamat ng hindi bukal sa puso ay magandang gawain. Ang sagot mo ba ay X? Kung X ang iyong sagot, ikaw ay tama anak. Ikalimang pahayag, ipagpasalamat sa Diyos maging ang mga maliliit na bagay na Kanyang ginagawa sa iyong buhay. Ang wastong sagot ay check. Nakuha mo bang lahat ang wastong sagot? Kung gayon, ikaw ay mabuting bata. Naniniwala ako na simula ngayon ay magiging bahagi na ng iyong buhay ang pagiging mapagpasalamat. Hindi lamang sa Diyos, kundi maging sa lahat ng tao sa iyong paligid. Mga anak, ating tandaan na ang pagiging mapagpasalamat ay dapat taglayin ng isang batang katulad mo. Ang Diyos ay nasisiyahan tuwing nakikita niya na ang tao ay nagpapasalamat sa Kanya. Ito rin ay tanda ng ating pagmamahal sa ating kapwa, higit lalo sa ating Diyos. Isang talakayan na naman ang malapit na nating matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinapakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat, ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito, hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, tayo ay magkakaroon ng isa pang pagsusulit upang higit ninyong maunawaan ang ating aralin ngayong araw. Handa na ba kayo mga anak? Kung oo, narito ang panuto. Ating suriin. Babasahin ng guro ang bawat sitwasyon at sa iyong sagutang papel ay bubuhit ka ng masayang mukha kung wasto ang isinasaad ng bawat kalagayan.
Malungkot na mukha naman kung hindi wasto ang sinasaad sa sitwasyon na babasahin. Para sa mga nanonood sa Facebook Live, pakitype lang ang inyong mga sagot sa ating comment section. Para naman sa mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo, isulat ang inyong kasagutan sa isang malinis na papel. Para sa unang sitwasyon, si Maria ay kontento sa kanyang buhay kahit simple lamang dahil alam niyang pahalagahan ang mga mabubuting natatanggap niya mula sa iba at sa Diyos. Ang sagot ay masayang mukha. Ikalawa, habang nagtatrabaho ang mga magulang ni Jojo, siya naman ay nag-aaral ng mabuti upang marating niya ang kanyang mga pangarap. Para sa kanya, ito raw ay tanda ng kanyang pasasalamat sa kanyang mga magulang. Ang tamang sagot ay masayang mukha. Ikatlong sitwasyon, si Ray ay isang tanyag na tao. Siya ay kilala sa kanilang komunidad bilang magaling na mang-aawit. Sa kabila ng mga pagpapalang natatanggap niya, marunong pa rin siyang tumingin sa kanyang pinanggalingan. Ang wastong sagot ay masayang mukha. Ikaapat na sitwasyon naman, si Daniel ay palaging tumutulong sa kanyang guro at mga kaklase. Lagi siyang gumagawa ng kabutihan sa kanyang kapwa. Ngunit, siya ay laging naghihintay ng kapalit sa mga tao na kanyang natutulungan. Ano ang iyong sagot? Tama! Ito ay malungkot na mukha. Ikalimang sitwasyon, nakagawian ni Janet ang laging magpasalamat sa mga taong tumutulong sa kanya. Minsan, tinulungan siya ni Abigail sa paggawa ng kanyang proyekto sa paaralan. Si Janet ay nagpasalamat kahit hindi bukal sa kanyang kalooban. Ang tamang sagot ay malungkot na mukha. Mahusay mga anak! Binabati ko kayong lahat mga bata sapagkat natitiyak ko nakuha ninyong lahat ang tamang sagot sa ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay mabuting tao. Mga bata, ako ay naghanda ng mga gawain sa inyo na inyong sasagutin sa inyong learning activity sheet. Inaasahan ko na ito ay sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutuhan sa araw na ito ay inyong maisa sa buhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao Baitang 5, Ginang Giselle D. Gueco, na nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli! Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction.
Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam. We are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828, Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Good morning, grade 5 learners. How are you today? Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DCTC, Radyo Pilipino, Tarlac. I am Sir Joshua Evaristo, your teacher broadcaster, aiming to give you another fun-filled learning experience, serving you with the different skills learn and have fun together. Did you know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radyo Pilipino, DZTC 828 kHz, and streamed live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. Good morning, science kids! Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828 Radio Filipino Tarlac. Broadcasting live here at Capas Tarlac. This is Sir Bernard Pilacio, your teacher broadcaster for Science Grade 5. How are you, science kids? I am happy that we are sharing this moment to explore the fun and exciting world of science. This is the perfect time for you to prepare the following. Make sure that you have your pen, paper, and your module in Science 5, Quarter 4,
Module 4, which has the title, Phases of the Moon and its Characteristics. Again, the title is Phases of the Moon and its Characteristics. Then open it on page 3, Lesson 1, Different Phases of the Moon and its Characteristics. Again, open it on page 3, Lesson 1, Different Phases of the Moon and its Characteristics. Are you ready to gain new learnings? That's awesome! But before we proceed, do you still remember our lesson last Wednesday? Amazing! In the last meeting, you learned about weather disturbances. For me to strengthen your learnings, let us have our first activity entitled Agree or Disagree. For your directions, draw a like sign if the statement shows precautionary safety measures in times of typhoons and draw an unlike sign if not. Again, draw a like sign if the statement shows precautionary safety measures in times of typhoons and draw an unlike sign if not. I will repeat the statement in each item once. You have only 3 seconds to answer every item. And for those watching via FB Live, hello kids! You may type your answer in the chat box. Again, for those watching via FB Live, you may type your answer in the chat box. Are you ready? Alright, for your question number 1, boil your drinking water even after the typhoon. Again, boil your drinking water even after the typhoon. What is your answer? Your timer starts now. The time's up. The correct answer is like sign. Boil your drinking water even after the typhoon. For those who got the correct answer, good job kids! Number 2, check the electrical appliances right after the flood has subsided. Again, check the electrical appliances right after the flood has subsided. Is it a like sign or unlike sign for that? Your timer starts now. Time has passed. The correct answer is like sign. It is necessary to check the electrical appliances right after the flood has subsided. If your answer is like sign, you are amazing kids. Number 3, go on a panic buying spree of grocery items so you will have enough food stock at home. Again, go on a panic buying spree of grocery items so you will have enough food stock at home. Your time begins now. The time's up. The correct answer is unlike sign. Do not go on a panic buying spree of grocery items so you will have enough food stock at home. For those who got the correct answer, very good! Let's proceed to number 4. Check on your family members who are staying in affected areas. Determine if they need help or rescue. Again, check on your family members who are staying in affected areas. Determine if they need help or rescue. Your timer starts now. The time's up. The correct answer is like sign. Check on your family members who are staying in affected areas and determine if they need help or rescue. For those who got the correct answer, good job kids! And for your question number 5, when there is typhoon,
stay outdoors and proceed with your travel plans. Again, when there is a typhoon, stay outdoors and proceed with your travel plans. Your timer starts now. Time has passed. The correct answer is unlike sign. When there is a typhoon, do not stay outdoors and don't proceed with your travel plans. And for those who got the correct answer, you are amazing kids. Alright, I hope that you got a high or perfect score. Science kids, I assure you today episodes will be more exciting. For our second activity, get one full sheet of paper or notebook. Draw the moon that you saw recently. I will give you 1 minute to do it, and your time starts now. Time has passed. Alright, congratulations, you've done it right. Wow, those are beautiful drawings of the moon. Did you know that the appearance of the moon changes from time to time? And have you wondered why? Alright, our topic for today is all about phases of the moon. Today, we are going to explore the beauty of the night sky. Based on the picture that you can see in the screen, what do you see in the night sky, children? Correct! There are stars and there is the moon. So what activities do you do when the night sky is bright? You are playing outside when the moon shines bright at night. But does the moon look the same every time you look at it? No, the moon looks different every time you look at it. But before we start our lesson, I would like you to think to this question. What are the different phases of the moon? For today's lesson, we will be discussing the first 4 of the 8 phases of the moon. Are you ready, science kids? Great! Let's first talk about the moon. A moon is a massive, heavy rock ball that orbits a planet. The Earth has only one moon, while Mars has 2, and Jupiter has a whopping 67. The moon doesn't have its own light source. It absorbs the light of the sun and reflects it to us. The moon revolves around the Earth in a fixed orbit. The Earth and the Moon are 384,400 kilometers apart. When it orbits around the Earth, the Moon rotates from west to east. The shape of the Moon appears to change as it rotates and orbits around the Earth. The various shapes of the Moon are referred to as phases or phases of the Moon. And for the first phase of the moon, we have the new moon. When the moon is between the Earth and the sun, we cannot see the moon at all. This is because the side of the moon facing the Earth does not get sunlight. The sun shines on the Earth or on the side of the moon which is away from the Earth.
and this is called the new moon. Let's proceed in the next phase. We could see a tiny edge of the moonlight 1 or 2 days after a new moon. The moon appears to be growing, and it is in the midst of waxing phase, wherein the moon started to take a semicircular shape. That the phase is called the waxing crescent. As the moon is gaining light, we use the term waxing. About a week after the new moon, we can see half of the moon's illuminated side. This phase is called first quarter moon. It is a primary moon that occurs during the third phase of the moon cycle. It is also called to us half moon because half of the moon is illuminated by the sun. The first quarter moon meaning is derived from its point in the lunar cycle, which is the first quarter point. And for the fourth phase of the phases of the moon, 2 or 3 days after the first quarter, more than half of the moon is visible. This phase is called the waxing gibbous. The moon or the waxing gibbous phase is between the half moon and a full moon. Waxing means it is getting bigger. Again, waxing means it is getting bigger. Alright, is it everything clear? That's awesome! Now, my dear science kids, to measure your learnings, let us have a short quiz. I would like you to get a paper, and this is what are you going to do. For your directions, choose and write the correct letter of the correct answer on your paper. Again, choose and write the correct letter of the correct answer on your paper. I will repeat the question and options of every item once. You have only 5 seconds to answer every item. And for those watching via FB Live, you may type your answer in the chat box. Again, for those watching via FB Live, you may type your answer in the chat box. Are you ready? Alright, let's have number 1. What causes the shape of the moon to change? Letter A, the shape of the moon changes as it orbits the Earth. Letter B, some of its parts break when the moon reflects lights from the sun. Letter C, only the lighted part of the moon is visible when the Earth moves. And letter D, all of the above. Again, what causes the shape of the moon to change? Letter A, the shape of the moon changes as it orbits the Earth. Letter B, some of its parts break when the moon reflects lights from the sun. Letter C, only the lighted part of the moon is visible when the Earth moves. And letter D, all of the above. Your timer starts now. The time is up. Let's head number 2. What do you call the change in the appearance of the moon? Letter A, illuminated moon. Letter B, phases of the moon. Letter C, shapes of the moon. Letter D, structures of the moon. Again, what do you call the change in the appearance of the moon? Letter A, illuminated moon. Letter B, phases of the moon. Letter C, shapes of the moon. And letter D, structures of the moon. Your timer starts now. The time is up. Let's have number 3. What do you call when the moon seems to be growing? Letter A, crescent. Letter B, gibbous.
Letter C, waning. And letter D, waxing. Again, what do you call when the moon seems to be growing? Letter A, crescent. Letter B, gibbous. Letter C, waning. And letter D, waxing. Your timer starts now. The time is up. Number 4. The Earth is between the Sun and the Moon. What phase of the Moon will occur when this happens? Letter A, new moon. Letter B, first quarter. Letter C, full moon. Letter D, last quarter. Again, the Earth is between the Sun and the Moon. What phase of the Moon will occur when this happens? Letter A, new moon. Letter B, first quarter. Letter C, full moon. And letter D, last quarter. Your timer starts now. That time is up. Let's head number 5. In which phase does the moon appear dark? Letter A, first quarter. Letter B, full moon. Letter C, last quarter. And letter D, new moon. Again, in which phase does the moon appear dark? Letter A, first quarter. Letter B, full moon. Letter C, last quarter. And letter D, new moon. Your timer starts now. The time's up. Let us see if you gain something from our discussions. Let us start checking your work. Alright? Kids, practice honesty all the time. Number 1. What causes the shape of the moon to change? The correct answer is letter D. All of the above. And if your answer is letter D, very good, kids. Number 2. What do you call the change in the appearance of the moon? The correct answer is letter B. Phases of the moon. If your answer is letter B, great job, kids. Number 3, what do you call when the moon seems to be growing? The correct answer is letter D, waxing. If your answer is letter D, you are amazing. Number 4, the Earth is between the Sun and the Moon. What phase of the Moon will occur when this happens? The correct answer is letter C, full moon. If your answer is letter C, very good, kids. Alright, did you get the correct answers? With that, you deserve a thumbs up. And let us now have a quick recap of our discussions. First, the shape of the moon that is illuminated and visible to the observers known as the phases of the moon. We have new moon, waxing crescent, first quarter, and waxing gibbous are the first of the 8 lunar phases. As a recap, these are the characteristics and illustrations of the first of the 8 lunar phases that we have discussed a while back. We have new moon, waxing crescent, first quarter moon, and waxing gibbous. I repeat, new moon, waxing crescent, first quarter moon, and waxing gibbous. Let's have new moon. In this phase, we cannot see the moon between the sun and the earth.
The sun shines on the side of the moon, which is away from the earth. Second phase, waxing crescent. In this phase, we could see a tiny edge of the moonlight 1 or 2 days after a new moon. The moon appears to be growing, and it is amid a waxing phase, wherein the moon started to take on a semicircular shape. Let's have third phase of the moon. We have first quarter moon. In this phase, we can see half of the moon's illuminated side about a week after the new moon. It is primary moon that occurs during the third phase of the moon cycle. It is also referred to as half moon because half of the moon is illuminated by the sun. The first quarter moon meaning is derived from its point in the lunar cycle, which is the first quarter point. Let's proceed in the fourth phase. We have waxing gibbous. In this phase, more than half of the moon is visible in the sky. 2 or 3 days after the first quarter, more than half of the moon is visible. The waxing gibbous phase is between the half moon and a full moon. Waxing means it is getting bigger. Alright kids, at this point, look at the screen and listen carefully for your assignment. For your directions, write your answer on a 1 full sheet of paper in your notebook. Again, write your answer on a 1 full sheet of paper or in your notebook. For number 1, the image of the moon does not look the same the whole month. Sometimes it is full circle. Sometimes you see only half of it. And sometimes it appears as a crescent. What do you think this happens? Again, the image of the moon does not look the same as the whole month. Sometimes it is full circle. Sometimes you see only half of it. And sometimes it appears as a crescent. What do you think this happens? Number 2, aside from the new moon, waxing crescent, first quarter moon, and waxing gibbous, what are the other 4 lunar phases of the moon? Again, aside from the new moon, waxing crescent, first quarter moon, and waxing gibbous, what are the other 4 lunar phases of the moon? Alright kids, don't forget to accomplish your assignment. I hope you learned a lot today. If you have questions, clarifications, or if you want to share something about our lesson, send me a message at 0946-269-6136. This is Project Shine, Aral TarlakHenyo, brought to you by the Department of Education, Division of Tarlac Province in cooperation with DCTC 828 AM Station and RTV Tarlac Channel 26. Always remember that you are smart and skilled because you are a science kids. This is your Science Grade 5 teacher broadcaster, Sir Bernard. Thank you and God bless. Enjoy the rest of your day.
Ang ASEAN New Zealand Afforestation Project o ANZAP ay sumusunod at umaayon sa isa sa 5 haligi ng Provincial Government of Tarlac, kalikasan muna. Although Tarlac is landlocked, the province is teeming with natural resources and beauty, and we TarlakHenyos are the stewards of this bounty. Good morning, grade 5 learners. How are you today? Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DCTC, Radyo Pilipino, Tarlac. I am Sir Joshua Evaristo, your teacher broadcaster, Aiming to give you another fun-filled learning experience, serving you with the different skills learn and have fun together. Multiply 1089 by 9, you will get an answer, the exact reverse, which is 9801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! Good morning, everyone, especially to the grade 5 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26, and Channel 100 via Converge cable. This is simulcast over DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. I am teacher Annie D. Makapulay, your teacher broadcaster for Mathematics grade 5, broadcasting live from Concepcion, Tarlac. Join me for the next 25 minutes of our exciting and fun learning discussion today. Before we begin, make sure that you are in a comfortable and distraction-free environment so that you'll be more focused as you listen. Our topic for today is organizing data in tabular form and presenting them in a line graph. So please, turn your book in 21st Century Math List 5 on page 328. And please prepare your notebook and your pen for noting details. My dear learners, always be attentive because at the end of our lesson, you must be able to organize data in tabular form and present data by using a line graph. Last time, one of the comments I got from you is that she's afraid in dealing with mathematics because it is difficult. And some of you keeps on thinking that they might fail. My dear learners, there's nothing to worry about because I am here to help you to make our topic fun and easy to learn. Last week, you talked all about temperature with Ma'am Mercy and Sir Michael. Yesterday, June 12, 2022, marked our 124th celebration of National Independence Day. We celebrated our national freedom all over the country. I listed the temperature of Tarlac, our province, and as well as the other provinces. And I
found out that the temperature in Tarlac was 32 degrees Celsius. In Calamba, Laguna, where Jose Rizal was born, was 30 degrees Celsius. In Baguio was 20 degrees Celsius. And in Tuguegarao was 33 degrees Celsius. Now let's plot them in a graph. As what I have mentioned earlier, in Tarlac, the temperature was 32 degrees Celsius. So we will place a dot aligned to 32 in the y-axis and also aligned to Tarlac in the x-axis. Then, we will do the same way in other provinces. Next is Laguna, 30 degrees Celsius. Third, Baguio City, 20 degrees Celsius. And lastly, Tuguegarao, 33 degrees Celsius. We are done, my dear learners. The question is, based on our graph, which of these 4 provinces had the hottest temperature? Based on our graph, the highest dot is Tuguegarao, which means it has the highest temperature. Therefore, the hottest province among the 4 is Tuguegarao. Our next question is, which of these 4 provinces had the coldest temperature? Based on our graph, the lowest dot is Baguio City, which means it has the lowest temperature. Therefore, the coldest province among the 4 is Baguio City. Now, if you are to ask, which place do you prefer to stay? In a hotter or a colder temperature? If you stay in a place without trees, expectedly, your place will become hotter and hotter and hotter. But if you stay in a place with trees, expectedly, your environment is colder and you will enjoy the fresh air. Therefore, my dear learners, let us start planting trees now, before it's too late, if you want to stay in a colder place. My grade 5 learners, earlier, we used a graph in presenting a data. Do you know what kind of graph is it? Yes, you got it right. This graph is called a line graph. Take note, a line graph has a vertical line called the y-axis, which contains the dependent variable in the collected data. As we go up through the y-axis, increasing values must be presented. And these may represent almost any type of the numerical data such as pesos, scores, number of people, temperature, or grades. A line graph also has a horizontal line called x-axis, which contains the independent variable that relates to the dependent variable in the collected data. Take note, class, as we go up through the y or the x-axis, increasing values must be presented. And based on our line graph, in y-axis, we have temperature as our dependent variable. While in x-axis, we have the 4 provinces as our independent variable. In completing such kind of a line graph, you will be dealing with statistics. Yes, statistics. Oops, like what I have told you earlier, there's nothing to worry. Statistics is not that difficult here. We will make it fun and easy. Did you know that statistics is the collection, organization, presentation, interpretation, and analysis of data? And when we say data, it is a set of values used in statistics. While variables means characteristics or properties of people, objects, places, or things in statistics that are being presented by data.
Remember that in your data collection, it can be done in a lot of ways such as questionnaires and surveys, interviews, observation, and through document and records. And since you are still in pandemic, you can perform these ways through online. And earlier, in an example of statistics entitled Temperature of the 4 Provinces. Now, my dear learners, I have a friend who's in need. I will present you her story and let us help her all together. Are you ready? All right. Miss Valdez is my friend who is also a teacher. Due to pandemic, she is not allowed to teach her pupils in face-to-face setting. But still, as a teacher, she must teach her pupils. The Department of Education presented the learning modalities for the school year 2020-2021. Ms. Valdez listed the different learning modalities and created a questionnaire that she distributed to her 15 pupils in grade 5 and conducted a survey. Based on the survey she conducted to 15 pupils, here are the data collected and we will start in organizing them in tabular form. Blended learning, modular, online learning, face-to-face, television-based instruction, radio-based instruction, online learning, modular, blended learning, face-to-face, and modular. Based on the data, it is hard to tell which of these modalities are favored the most and the least. It is best to represent by sorting and organizing the data for us to easily interpret. I highlighted the data using different colors according to the modality that will serve as your guide in tallying the data collected. Later, as we go through the lesson, we will see if you got it right. You have 15 seconds to count the number of each modality. Your 15 seconds start now. To the following steps in organizing data in tabular form. First step is to group the data accordingly by learning modality. This step has 6 learning modalities: blended learning, radio-based instruction, face-to-face, television-based instruction, modular, and online learning. Each of them has different number of responses. Step 2, make a tally of frequent or number of occurrences of each modality by presenting it in table. Let us entitle the table Learning Modalities of 15 Pupils of Miss Valdez. Let us create 3 columns. The first column is the learning modality. The second column is the tally. The third column is the frequency or the total of tally. And then, let us add 6 rows in our table since we have 6 modalities. Under the learning modality, place all the different modalities and let us begin with blended learning. Second, radio-based instruction. Third, face-to-face. Next is television-based instruction. Fifth is modular. And next or sixth, online learning. Next is to tally the data collected. Place 1 in every response under the column of tally. Blended learning, modular, online learning,
face-to-face, TV-based instruction, radio-based instruction, online learning, modular, blended learning, face-to-face, modular, blended learning, TV-based instruction, modular. Next is the frequency, by adding the total in tally by learning modality. Again, let's begin with blended learning. Based on our tally, we have 3. In RBI, we have 1. In face-to-face, we have 2. While 2 for TV-based instruction and 5 for modular. While in online learning, we have 2. Let us check the total if we tallied it right. At the tally, we got the total of 15. Therefore, we got it right. Third step, present the data using a line graph. In using a line graph, first is to draw the y and x axis. Second, use the data from the table to label the axes. Third, plot the points that correspond to each variable in the table. Blended learning, we have 3. RBI, we have 1. While in face-to-face, we have 2. Television, we have 2. And 5 for modular. Also 2 for online learning. Fourth step is to connect the points with the line segment. Lastly, put a title on the graph. And the title is Learning Modality of 15 Pupils of Miss Valdez. Moving on to step 4, interpret and analyze the graph. Based on the line graph, the most preferred learning modality is modular, and the least preferred modality is RBI or radio-based instruction. It is evident that majority of the pupils, 5 out of 15, chose modular instruction as their learning modality, and only 1 pupil wants radio-based instruction. The data is now organized and presented in a graph. Ms. Valdez and the school administration can decide already what learning modality to be used and the other ways of reaching out her pupils. Are we good, my dear learners? That's great. Now, it is our activity time. Make sure that you have your pen and paper with you. I will read the questions and then you will identify the correct answer. You have 5 seconds to answer each question. 1 correct answer is equivalent to 1 point. You may type your answer on the comment section of our Facebook live streaming. Or you may write your answer in your paper if you are listening over the radio. Are you ready, Sir Marlon J. Pexon? How about you, Grazelda Santos? Are you ready? I think David Jacob Akol is now ready. I have here a data in tabular form. This is going to be your basis in answering the questions. Our data is all about Ellie's daily expenses in school. In our first column, we have the day from Monday to Friday. While in the second column, we have the expenses of Ellie in peso. On Monday, Ellie spent 25 pesos. On Tuesday, he spent 30 pesos. On Wednesday, he spent 10 pesos. On Thursday, he spent 60 pesos. And on Friday, he spent 35 pesos.
Here is our first question. What is the correct formation of the axis in making the line graph of the given data? A. The x-axis is in the horizontal line and the y-axis is in the vertical line. While B. The y-axis is in the horizontal line and the x-axis is in the vertical line. Your 5 seconds start now. Time's up. The correct answer is letter A. Some of you got the correct answer. Great job. Next question. Which graph perfectly matched with the given data? Is it A, the variable in x-axis is the amount in peso, while the variable in y-axis is the days? B is the variable in y-axis is the amount in peso, while the variable in x-axis is the days. Your 5 seconds start now. Time's up. The correct answer is letter A. Crisel Basco got the correct answer. Sir Jasper Ian Lampa also got the correct answer. And Grazelda Obor Santos also got the correct answer. Great job, kids! Next question is, based on our graph, on what day does Ellie spend the highest amount? Is it A, Wednesday, B, Thursday? Your 5 seconds start now. Time's up. The correct answer is letter B. I see some of you got the correct answer. Very good. Next is question number 4. Based on our graph, on what day does Ellie spend the lowest amount? Is it A, Wednesday, or B, Thursday? Your 5 seconds start now. Time's up. The correct answer is letter A, Wednesday. Again, my dear learners, you got it right. Last question is number 5. What is the appropriate title of the graph? Is it A, Ellie's daily expenses in school, or B, weekly expenses of Ellie in school? Your 5 seconds start now. Time's up. The correct answer is letter A. Great job, my dear learners. You got the correct answer again. I appreciate your participation for today's lesson. But if something's still bothering you about our lesson, feel free to ask on the comment section. Now let's have a recap. Always remember that statistics is the collection, organization, presentation, interpretation, and analysis of data. And when we say data, it is a set of values used in statistics. Again, when we say data, it is a set of values used in statistics. While variables means characteristics or properties of people, objects, places, or things in statistics that are being represented by data. Remember that in your data collection, it can be done in a lot of ways.
such as questionnaires, surveys, interviews, observation, or through document and records. Again, you can have your data collection by questionnaires, surveys, interviews, observation, or document and records. And don't forget also the things about line graph. Take note class, a line graph has a vertical line called the y-axis, which contains the first variable in the collection of data. A line graph also has a horizontal line called x-axis, which contains the second variable that relates to the first variable in the collection of data. As part of your practice and assignment as well, answer the remaining drills on your learning activity sheet in Mathematics 5 for the 6th week of 4th quarter. Write your answers on your paper, which are to be submitted by your parents to your teachers on the retrieval day. To our dear parents, please provide assistance to your children in accomplishing the additional activities found in their learning activity sheets for the 4th quarter, week 6. Your guidance makes a big difference on how well your child can accomplish the task. Congratulations, kids! That's all for today. I hope you learned a lot today. We will have more of this topic on Wednesday, June 15, same time at 11:30 to 11:55 a.m. Once again, I am Teacher Annie D. Makapulay, your teacher broadcaster for Mathematics Grade 5. Tumutok at sabay-sabay tayong math tuto. Until next time! Kabahagi mo Radyo Pilipino. Impormasyong may kalidad, serbisyong may halaga, saan mang bahagi ng Pilipinas. On air. Saan mang bahagi ng mundo. Online. Anumang uri ng pamumuhay. Kasama, katuwang, kapinoy. Kabahagi mo. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Para sa'yo, ano ang COVID-19? Virus. Malungkot. Pagkawala. Pandemya. Ito isang pahirap. COVID-19 para kanyak kat peligro. Sa nga pandemic, makurit nga magka-pandemic kaya makaradlok ito nga sa halimbawa sugod ito ng virus nga nakasulod na aton, delikado ito parte ang mga tao. Pandemic, ngayon para kung dapat ito nga distruso habang sa kalibutan. Ikaw, paano ka makakatulong? Para makuha natin ito nga mga pandemic, kinakailangan po protocol, social distancing, nganhin, may face mask. Make sure na itamang prepare nga food, naka-guidelines siyahan cleanliness, tapos pinipapalo naman itong social distancing. So kada kung driver ako, nagtong kami mga barrier para ng motor para proteksyon gihapon, birila para kung pati nga tatakon pamilya. Mga tulong nga kami iwasan iti COVID-19, iti pamamagitan iti pagsunod ko, iti health protocol kan hanak arumwa DJ Balaymi. Sa gagayam ni Peter Amigable, salamat.
ba na ang first Filipino Olympic medalist ay si Teofilo Ildefonso? Siya ang kauna-unahang Pinoy at Southeast Asian na nakasungkit ng Olympic medal sa swimming division. Tungong Pidig, Ilocos Norte, nagsimula siyang sumali sa mga paligsahan noong 1921 at nakaipon ng halos 100 medals. Noong World War II, nakipaglaban din siya sa mga Hapon at nakaligtas sa Bataan Death March. Ngunit binawian siya ng buhay sa Capas Concentration Camp at hindi na muli natagpuan ang mga labi nito. Alam nyo na, yan ang first Filipino Olympic medalist. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid Aral TarlakHenyo Sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente. Mula rito sa Purok Elementary School, Pura Tarlac. sa bayan ng Capas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga-Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tanathana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel ng RTV Tarlac, Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Filipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino. Magandang araw! Sumasa inyong muli ang Aral TarlakHenyo na napapanood ng live sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang napapakinggan sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Mapapanood din ito sa Converge Cable Channel 100. Ako ang inyong guro, Lenlin P. Facun, mula sa bayan ng Herona Tarlac, ang inyong teacher broadcaster na tagapaghatid kaalaman para sa Filipino 5 na makakasama ninyo sa loob ng 25 minuto. Kung mayroon kayong mga katanungan tungkol sa ating aralin, ay pwede ninyong ipadala direkta sa aking messenger at ating sasagutin pagkatapos ng ating talakayan. Sa araw na ito ay may matututunan na naman tayong bagong aralin. Bago tayo magsimula, tiyakin ninyo muna na nasa komportableng lugar kayo at malayo sa anumang ingay at makapag-focus kayo sa ating talakayan ngayon. Handa na ba kayong makinig mga batang Tarlakhenyo? Halina at magsimula na tayo. Kunin na ninyo ang inyong learning activity sheet at magsimula na tayo sa ating aralin. Ang ating aralin sa araw na ito ay tungkol sa paksang paggamit ng wastong pang-angkop sa pakikipagtalastasan. Ngayon ay mapag-aaralan natin ang wastong paggamit ng pang-angkop sa pakikipagtalastasan. Basahin natin at suriin ang dalawang pangungusap. Sa hanay A, narito ang pangungusap. Dahil sa malakas buhos ulan, binaha ang aming lugar. Sa hanay B naman, ang pangungusap ay dahil sa malakas na buhos ng ulan, binaha ang aming lugar. Ang
Ano ang masasabi ninyo sa pangungusap na nasa hanay A? Maganda ba itong pakinggan? Hindi, di ba? Bakit? Ito ay sa dahilang may kulang sa pagitan ng ilang salita. Kaya paputol-putol ang pagbigkas sa mga ito. Muli nating basahin ang pangungusap na nasa hanay B. Dahil sa malakas na buhos ng ulan, binaha ang aming lugar. Paputol-putol pa ba ang pagbigkas ninyo? Hindi na, dahil sa titik o katagang ininagay sa pagitan ng ilang salita. Ano-anong titik o kataga ang mga idinagdag? Ang na, NG at G ay inilagay sa pagitan ng dalawang magkasunod na salita upang maging madulas at tuloy-tuloy ang pagbigkas sa mga ito. Dahil sa malakas na buhos ng ulan, binaha ang aming lugar. Idinagdag ang na, NG at G. Ang na, NG at G ay tinatawag na pang-angkop. Ano ba ang pang-angkop? Ang pang-angkop ay katagang ginagamit na pang-ugnay sa dalawang salitang magkasunod upang maipakita ang pagkakaugnay ng mga ito sa isa't isa. Iniuugnay nito ang mga salita at mga salitang panuring o naglalarawan tulad ng pang-uri at pang-abay. Ginagamit din ang pang-angkop upang maging madulas ang pagbigkas sa dalawang salitang magkasunod. Ito ang mga katagang ng at na. NG. Ginagamit ito kapag ang naunang salita ay nagtatapos sa mga patinig at idinurugtong ito sa nasabing unang salita. Halimbawa, totoong tao, masayang bata, babaeng maganda, biniling pagkain. Ikalawa, na. Ginagamit ito kapag ang naunang salita ay nagtatapos sa katinig, maliban sa katinig na N. Inihihiwalay ito sa unang salita. Halimbawa, maayos na lipunan, tunay na kaibigan, mataas na bundok, payak na buhay. Tinalakay natin ang dalawang uri ng pang-angkop, ang pang-angkop na NG at ang pang-angkop na na. Ngunit kung papansinin natin, may nag-iisang katinig na hindi maaaring gamitan ng pang-angkop na na. Ano kaya ito? Ito ay ang letrang N. Pansinin ang mga halimbawa. Kalayaan na minimithi, bayan na maunlad. Hindi madulas at maganda sa pagbigkas kung gagamitan natin ang mga ito ng pang-angkop na na. Kung gagamitin naman ang pang-angkop na NG, ay mauulit ang titik N. Sa puntong ito, may tanging pang-angkop para sa titik N lamang. Ito ay ang pang-angkop na G. Idurugtong lang ang G sa mga sinusundang salita na nagtatapos sa N. Ikatlo, G. Ginagamit ito kapag ang naunang salita ay nagtatapos sa katinig na N at idinurugtong ito sa unang salita. Halimbawa, bayang magiliw, mamamayang tapat, mayamang pamilya, paaralang malaki. Ngayon, handa na ba kayo sa ating pagsasanay? Para sa gawain 1, narito ang panuto. Lagyan ng angkop na pang-angkop ang sumusunod na pares ng mga salita sa bawat bilang.
Isulat ang tamang sagot sa iyong kwaderno. Una, makisig, lalaki. Pangalawa, kabataan, masipag. Ikatlo, makapal, aklat. Pang-apat, bansa, maunlad. Pang-lima, lugar, payapa. Pang-anim, lalaki, makisig. Pang-pito, dahon, tuyo. Pang-walo, aklat, makapal. Pang-siyam, dakila, bayani. Pang-sampo, sabon, mabango. Mga bata, mayroon kayong 1 minuto para sagutan ang gawain. Okay, so narito ang mga sagot sa gawain 1. Una, makisig na lalaki. Ang ginamit na pang-angkop ay na. Tama! Kalawa, kabataang masipag. Ang pang-angkop naman na ginamit ay G. Magaling! Ikatlo, makapal na aklat. Ginamit dito ang pang-angkop na na. Mahusay mga bata. Pang-apat, bansang maunlad. Idinagdag natin ang pang-angkop na NG. Panlima, lugar na payapa. Ang pang-angkop na idinagdag ay na. Pang-anim, lalaking makisig. Ang ginamit na pang-angkop ay NG. Pang-pito, dahong tuyo. Ang pang-angkop naman na ginamit ay G. Pang-walo, aklat na makapal. Ginamit dito ang pang-angkop na na. Pang-siyam, dakilang bayani. Idinagdag natin ang pang-angkop na NG. Panghuling bilang, sabong mabango. Ang pang-angkop na idinagdag ay G. Mahusay mga bata! Ngayon, dumako na tayo sa gawain 2. Narito ang panuto. Tukuyin ang mga ginamit na pang-angkop sa bawat pangungusap at isulat ang mga salitang pinag-ugnay nito. Para sa unang bilang, matalik na magkaibigan ang dalawang mag-aaral. Bibigyan ko kayo ng 10 segundo para masagutan ito. Okay, ang pang-angkop na ginamit ay na at ang mga salitang pinag-ugnay ay ang mga salitang matalik at magkaibigan. Magaling! Ikalawang bilang, masayang bumalik ang tatay sa kanyang mahal na pamilya. Masayang bumalik ang tatay sa kanyang mahal na pamilya. Ang pang-angkop na ginamit ay
NG at na. Ang mga salitang pinag-ugnay ng nang ay masaya at bumalik. Salitang mahal at pamilya naman ang sa na. Ikatlong bilang. Probinsyang mutya ang tawag niya sa lugar na pinagmulan. Ang pang-angkop na ginamit ay NG at na. Ang mga pinag-ugnay ng NG ay ang mga salitang probinsya at mutya. Salitang lugar at pinagmulan naman ang pinagdugtong ng pang-angkop na. Para sa ika-4 na bilang, ang babaeng maganda ay bituing marikit para sa kanya. Ang babaeng maganda ay bituing marikit para sa kanya. Ang pang-angkop na ginamit ay NG at G. Ang mga salitang pinag-ugnay ng NG ay babae at maganda. Salitang bituin at marikit naman ang pinagdugtong ng G. Ika-5 bilang. Mahusay na guro ang inilagay sa klaseng maingay. Mahusay na guro ang inilagay sa klaseng maingay. Ang pang-angkop na ginamit ay na at NG. Ang mga salitang pinag-ugnay ng na ay mahusay at guro. Salitang klase at maingay naman ang pinagdugtong ng NG. Magaling mga bata! Ngayon, dumako na tayo sa huling gawain. Gawain 3, panuto, punan ng wastong pang-angkop ang liham na naghihikayat. Barangay Apsayan, Herona, Tarlac, April 1, 2022. Mahal kong Grace, maganda araw sa iyo. Napag-alaman ko sa atin, mga kaklase na gusto mo raw huminto sa pag-aaral ngayon panahon pandemya. Ako ay nalungkot nang malaman ko ang balita. Iyan. Nakapanghihinayang kung ikaw ay hihinto sa pag-aaral ngayon taon. Sana naman magbago pa ang iyong isip at hindi matuloy ang balak mo paghinto sa pag-aaral. Ang iyong kaklase, Heidi. Mga bata, mayroon kayong 1 minuto para masagutan ang gawain. Okay, narito ang sagot para sa gawain 3. Barangay Apsayan, Herona, Tarlac, April 1, 2022. Mahal kong Grace, magandang araw sa iyo. Napag-alaman ko sa ating mga kaklase na gusto mong huminto sa pag-aaral ngayong panahon ng pandemya. Ako ay nalungkot nang malaman ko ang balitang iyan. Nakapanghihinayang kung ikaw ay hihinto sa pag-aaral ngayong taon. Sana naman magbago pa ang iyong isip at hindi na matuloy ang balak mong paghinto sa pag-aaral. Ang iyong kaklase, Heidi.
Mahusay! Binabati ko kayo. Sana ay may natutunan kayong bagong kaalaman at karunungan na inyong magagamit sa marami pang taon ng inyong pag-aaral. Patuloy lamang kayong makinig sa Aral TarlakHenyo na napapanood ng live sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Mapapanood din ito sa Converge Cable Channel 100. Muli, magandang araw! Ako ang inyong guro, Lenlin P. Facun, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino 5, na tagapaghatid ng kaalaman sa inyong lahat. Laging tandaan, mag-aral ng mabuti, ito ang susi natin tungo sa isang magandang bukas. Paalam! Good morning, grade 5 learners. How are you today? Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26,